Hi everyone! Good evening! Ayan, ayong gabi din sa inyong lahat Ayan, kasama ko ang aking co-host na si Hele Hele This is Hele, my baby And uh, yung inyong mga stars, gifts, at uh, channel membership Help me feed this baby So maraming salamat sa inyong lahat um, Anyway Anyway Good evening sa inyo. So tonight, we're going to have another live stream aral session. And um, yeah, hopefully, hopefully, and I'm right here hoping with you ay makaabot tayo ng 10K na sabay-sabay na -sabay nanonood tonight. That way, ay tayo ay makakapag-aral pa ng uh, word analogy at vocabulary tomorrow. Kasi like I promised, Kapag tayo ay nakahit ng 10k ng sabay-sabay, tayo ay magkocover ng topic na yun. Okay? So, uh, so far ang record ay um 7.5. So medyo malayo-layo pa. So sa mga nanonood dyan, uh, if gusto nyo umabot tayo sa ating target na 10k viewers, <laughs> ay uh, ilike nyo na yung ating stream. So tap the heart if you're watching on TikTok share it sa inyong mga friends, tag them kung kayo nanonood sa isang platform where you can tag them. Share niyo yung ating live stream so that more people can find out. Okay? So again, hindi naman sayang yung pagtatap ninyo ng heart sa TikTok or pagla-like niyo sa ating um, 8K pala yung record natin. So hindi pa umabot ng 9K. So again, uh, this is the last night. Sabihin ko na, the last night na you could reach 10K so we can cover some of the exclusive topics tomorrow. Uh, kasi hindi na tayo mag-aaral sa Sabado. We're just going to do our prayer time. Okay? Kasi ang lagi ko sinasabi sa team like, magpapahinga na kayo ng Sabado. Ang last na mabigatang aral, kumbaga, will be Friday. Okay? So again, last chance tonight to hit 10K. Nasabay-sabay na nanonood. Nasa 1.6K na ang hearts sa TikTok. Hopefully, more people keep tapping. Kasi ang siste, or ang sistema is, if you have more hearts, uh, more people will find out that we're live tonight. Kasi ipupush tayo ng algorithm or uh, ng TikTok algorithm sa FYP ng mas maraming tao. Joshua watching from CDO. Yan. Uh, Nichi watching from Malabon. Okay. So again, this is Haley Nag-iisip <laughs> siya. Kay Gusto ang treat kasi may trick to eh. Baby, alam mo ba ba to? Alam mo pa? Go Yan. Ang, ito kasing bell na to sa kanya talaga to eh. Hindi nakita niyo yung pop <laughs> Kasi, supposedly, kapag niring niya yung bell, may pitch siya. So, pag nililinig niya yung bell, yan, naglalaway siya. Ayan, very Pavlovian tayo dito. Ayan, Hamima Haji from Marawi City. Hello sa ating mga kapatid dyan sa Marawi. At, uh, yan, Ar Arcon from Masbate. Hmm. May pakis naman. Talaga naman, baby. So sweet. Okay. So say hi to your friends. Emma watching from Surigao del Norte. Hello. Ayan. So today has been a roller coaster of emotions for me <laughs> as well. Uh, but I am still looking forward to spending time with you tonight. Mark from Daba Davao, del Norte. Hello sa mga Davaoenyo dyan. Saliha, maayong gabi. Maayong gabi sa mga, mga nandyan sa Davao. Hello sa inyong lahat. Naanto ka na, Bobby? Nakapag-dinner na kasi to eh, kaya naantok na eh. Baba ka na. Baba ka na. ka na sa kanila. Good night ka na. Hindi ka naman nag-smile. Smile mo naman. I smile ka bibi Smilean mo sila. Sleepy ka na. O sige, mamaya na lang uli. <laughs> mamaya na lang daw uli. Alright. So, from Brooks Point, Palawan. Casey Alva. Hello, Casey. Baba ka na. O, ka na sa kanila. Bye-bye. Say bye-bye to your friends. Bye-bye. See you later. Okay, good night, night, na mabalik ko. Okay, good girl. Ayan, siya ang aking ano, leg warmer. Dito ka na. Pwede ka dito, under under mommy. Dali. kasi may feet ko. Okay, dito. Hindi pa na makasleep ka. It's okay. Alright, okay. good girl. Alright, leave watching from Bohol. Hello, good evening sa inyong lahat. 9.5 likes na tayo sa TikTok. So, kumusta? <laughs> Gather lang tayo ha, kasi if I start ngayon, tapos wala akong masyadong tao, baka hindi tayo mawag ng 10k before we end the live stream. So, tonight pala, we're going to cover data interpretation, so mean, median, mode, charts and graphs, stuff like that, and some of the tricky parts ng mga ganong klaseng tanong. So hopefully, mahagip natin yung mga bagay na nakakapagpagulo sa inyo noon, or yung nagiging dahilan nung confident ka pero mali pala yung sagot, hopefully makover natin yan today. Okay? Good evening, Coach Washington from Venezuela Hello. Ah, Sel from Santa Rosa, Laguna. Kamusta kayo dyan? Ilang araw na lang, no? Alam ko malapit na yung exam. Pero kayong kakabahan, again, may mga baon na tayo. So, if, especially if nakanood kayo ng mga previous live stream uh, aral session natin. Maricel, watching from Pampanga. Hello sa'yo dyan. Neljo, watching from Batangas Province. And a little of, ano pa, commercial lang muna tonight. Meron akong ano bagong release na Get Hired video sa Team Laika YouTube channel. So, if you haven't seen that yet, go ahead and check that out. It's Get Hired specifically sa BPO. So, if you're interested or any of your Well friends the people you know ay interesado sa posibilidad na magtatrabaho sa BPO industry na by the way may exam din madalas uh go ahead and check out the video tonight okay so get hired Yun yung latest nating video we have Alvin watching from Zapote hello Alvin at uh, sa TikTok ayan may tanong lang po kailan po ba talaga na transparent yung bag ang nakalagay preferably so pag-uusapan din natin yan sa sabado pero ang preferably means mas maganda kung Ayan. Natetest talaga ang reading comprehension, hindi lang sa exam, pero sa days leading up to the exam, doon pa lang nagkakalaga sa na minsan. Kasi meron mga hindi mag exam kasi hindi siya nakapute, ganun, or wala siyang transparent na bag. Hindi naman kailangan. Pag sinabing preferably, mas maganda kung. Ibig sabihin, kung may magagawa kayo ng paraan, kung meron kang puti, mas maganda magpute. Kung meron kang clear envelope, bakit hindi? Okay? at yun ay mailalaban nyo rin pagdating sa testing center. So, part of what we're going to do on Saturday ay hihimayin natin yon detalyado yung memo ng Civil Service Commission para dun sa mga naguguluhan pa rin at hindi makatulog. Okay, but again, understand, yun pa lang ay ang inyong paunang reading comprehension exam. Kasi kapag mali kayo pagkakaintindi doon, di ba, eh baka hindi kayo tumuloy. Di ba po ang preferably sa required. Okay, ayan. Anna from Midsayap, North Cotabato. Hello sa inyo dyan. Donna Louise Lorraine. Congratulations. Pa-fireworks tayo. And nakapasa daw siya last August. So congratulations Donna. And again, please pray for the ones na mag exam pa lang kasi next na sila. Sana pumasa rin sila. Ayan, may tanong na naman doon sa plain white na polo shirt. Ano pong nakalagay? Basahin maigi, intindihin. Okay? Uh, again, the sad part here, and kaya meron tayong video on paano gumaling sa reading comprehension, I showed you yung heart-like a technique, di ba, or heart-like a method ng comprehension. Yung table na yun is going to be helpful not just for you, but for the people around you. Kung yung mga estudyante kayo sa bahay, pwede nyo na, simul simulan na ituro yun sa kanila. Kasi yan talaga ang problema. Comprehension pa lang. Marami nang nalalaglag. Iba po ang reading sa comprehension. Okay? Christine watching from Ilocos Norte. Hello sa inyo dyan. Jen Shan vlogs from Cebu. Si... Hello. So, meron tayo from North. Meron tayo from South. Patricia from Ormoc. Somewhere in the middle. Sa bewang ng Pilipinas. Si Maran Hon Jigger watching from Romblon. Okay. Marami pa rin bang ano, marmol sa Romblon. Yun yung mga natatandaan ko sa social studies nung kabataan ko. Ganun din ba sa inyo dati? No? Tapos nung nag nag-aral na ako ng pagiging paano maging social studies teacher, nung ko lang na uh, intindihang maigi na hindi naman pala natin kailangan na ano, i-traumatize ang mga bata sa mga blank map at uh, regional information dahil ang social studies is more than rote memorization, o ba? Diba? Pero yung pero yung let, ganun yung tanong. Anyway, Uh, in case pala may mga maglilet sa inyo, um, I will be making content naman after March 3 na dedicated sa licensure exam for teachers. Hopefully, makarami ako before the March 17 exam. But even after March 17, I'll, I'll also be adding to the library pagdating sa lit resources natin. At hopefully, psychometrician resources natin. May intersection kasi yun eh. Uh, sa psych, meron kaming dev psych, so developmental psychology. Meron kaming ed eduk psych, meron kaming sociology. Those things, may intersections siya sa let. So, for example, if I talk about Carl Jung, or uh, if I talk about Freud, if I talk about uh, Horne, or these people, lumalabas siya sa parehong exam. So, I hopefully, hopefully, will be making more content ar around that para matulungan din natin yung makukuha ng let at saka kukuha ng psychometrician licensure exam. Ayan, after ninyo. Pero for now, hanggang March 3, ang focus natin ay civil service exam muna. Okay? Maxine watching from Tacloban. Ayan, medyo malapit-lapit si Bogs. Northern summer daw. Hello? How to make a paragraph? Well, wala pa akong video dedicated on that. Pero I do have a series on how to write an essay. So if you want, you may want to check that out. Type mo lang, essay, Laika. Essay, L-Y-Q-A. as uh, a search bar sa YouTube and you should find that video alien watching from Negros Occidental hello alfrida is watching from MSU Marawi hello so mga MSU Marawi jen. my heart broke dun sa last time sa MSU MSU is one of the most beautiful campuses i've ever been to so um, yeah i'm ho hoping everyone's doing great Jen ngayon or elton watching from pampanga hello sa mga Jen. Ellen Mang Mingi, watching from Marinduque. And Mishi, watching from Benguet. Hello sa mga nasa north the uh, I'm hoping that you are staying warm. Malamig pa ba? Mainit na kasi dito sa QC. <laughs> watching from Iloilo -Ilo si Abraham. Hello. Yan ang mga ilonggo natin na friends. Ako yung hindi naman po ilonggo, pero I understand a little bit of ilonggo. So I've been there multiple times. Um, Nakakahiya nga kasi parang mas marunong ako mag-Ilonggo kaysa mag-Acan, Akyanon, Akanon. Kasi <laughs> so my dad is from Maclan but yeah, may may ano naman may similarities naman siya pero mas mas maalam ako sa Ilonggo. Okay. Well, Ilonggo in general, hindi gayon. Um watching from Bohol. Chalalala. Hello. Yeah, I'm glad. I've been to Bohol at least once naman. Okay, so 39 likes na tayo sa TikTok. Ayan. Domino watching from Global City. Hello. Uh, I want to start early tonight kasi hindi pa ako nagdi-dinner. At maghahanap pa ako ng dinner after this. Uh, so I, I, guess let's, let's start. And watching, watching, from the la largest barangay in Caloocan. Nako. Ang Caloocan, which one? Which Caloocan? North or South? South ba? Or West? Basta di ba hiwalay kasi ang Caloocan. <laughs> yeah. So, good evening po, Coach. Watching from Agusan del Sur. Hello. 2K na ang ating viewers. Ang punta ka naman minsan dito sa Ilocos. Gusto ko nga eh, kasi meron akong inaanak na team. Okay. So, here's the, here's the kwento. One of the OG team like a member, si Guy. So, in case Guy watches this. Hi, Guy. Hi, Marito. Um, sila 'yung mga naunang Team Laika members. Tapos nung kinasal sila, they got my my mom and my dad as ninong and ninang. And then nung kaanak-anak, nag-anak nag sila so may bibi na sila. Ninang ako. Hindi ko pa nakita 'yung bagets kasi hindi pa ako nakadala uli sa Ilocos. So yeah, I'm hoping makapunta ako sa North soon so I could also see the kid. Ayan, may mga babies na sa Team Likea. Ayan. Oh, like I can share the stream daw. Sige, when we get to 50,000 hearts na lang, let's start na, ha hindi tayo magpapatagal masyado at alam ko eh, mahaba-haba yung topic natin tonight. Uh, I prepared 15 questions for you, pero ano naman siya, madali naman siya. Um, kasi nga again, we're going to talk about charts, graphs, stuff like that. Usually sa exam, you have one chart or one graph, tapos tuloy-tuloy yung mga tanong doon. That is where it gets tricky. So, I'll show you yung common pitfalls sa madalas magkamali yung iba. Ang problema kasi doon, pag nagkamali ka sa unang part, magkakamali ka na sa mga kasunod. Very prone siya doon sa gano'ng klaseng na pangyayari. Ayan, 50k na tayo na likes sa TikTok. So, let's start our pre-test. Okay. Mike Joshua, naka-three days leave ako, coach. Simula bukas, getting ready for this coming Sunday. Alright, great. So, you can binge watch yung other content natin. So, again, we have 1,000 videos on uh, YouTube. Aside from the quizzes that we have and the short form video lessons that we have on TikTok. So, if you want to start, go ahead and check out. Ako lagi yung sinasabi, start with the study outline, ha? Study outline muna. Tapos, pwede nyo nang daanan kasi ilang araw na lang. Alin dito yung mga alam ko na, okay, hindi ko na yung papanoorin. Yung mga hindi ko pa alam, yun yung pananoodin ko. Tapos, pag nahirapan kayo, mahindi kayo nakuha dun sa mga advanced, babalikan nyo lang yung basics no? So, for example, sa mixture problems, ginagamit ang percentage. Ay, nakalimutan ko na ang percentage. Balikan ko ngayon yung percentage. Sa word, work word problems, ginagamit ang fractions. Ay, nakalimutan ko na paano mag-solve ng fractions. Babalik ako sa fractions. Sa equality, sa equation. So, ganun yung gagawin natin. Okay? James, grabe na po setup mo. Unang kitang napanood ng grade 10 ako. Ngayon, college na po ako. Hahaha, <laughs> <laughs> thank you so much po. You're welcome. And yeah, yung mga ganyang mga messages nakaka-warm din ng heart, no? Although I do feel a little bit old when people tell me that. Kasi kung grade 10 ka noon, tapos college ka na, ibig sabihin matagal-tagal na talaga akong gumagawa ng content. This morning, I had a conversation with um, people from APAC. So, uh, binida ko yung story ng Team Like What We Do. Tapos na-realize ko rin na, oh nga, natagal ko na pa ito nung ginagawa? Kasi halos 10 years na siya. So, almost 10 years if, if I need to stop at any point. Ano yun? If hindi na kaya, um, at least meron na tayong 10 years. ba? Diba? Ganun lang. Yun lang naman. Um, but it's really a miracle that we've been going on uh, since 2014, 2015. Tapos 2024 na ngayon. ba? Diba? Ayun. So yan. Salamat sa inyong lahat. <laughs> okay. So, ito yung topic natin, ha, graphs and charts playlist. Meron tayong QR code dyan. So, pwede nyo i-screenshot to, tapos mamaya nyo na i-scan yung QR code. Pwede nyo rin i-type yan sa search bar sa YouTube para mahanap ninyo yung ating series na yan. So, marami yan na videos. But, itong topic na ito is actually, kaya ko to hindi, ano, kaya ko to pinush na pag-aralan natin tonight. Kasi ito ay madaling ma-pick up, pero madali ka rin magkakamali. Pero kung makukuha mo siya, bonus siya. So, ibig sabihin, nakakita kayo, nag-skim kayo ng exam, for example, nakakita ko, ay, la, may chart, may graph, hala, may Venn diagram. Pampalakas na ng loob yun kasi easy points na yon Pag alam niyo yung hinahanap or alam niyo yung gagawin niyo Okay? Kaya lang, ang kailangan, isulat ng maigi, or hindi din maigi, word for word, pagdating sa tanong. Bakit hindi ko makita sa YouTube yung spelling po? Paki-type lang, like a spelling, um, you should be able to find it. No? Um, Sinek ko naman, nandun pa naman siya. So, yun. Kung hindi nyo mahanap using the QR code kasi malabo sa inyo, type nyo lang sa search bar, like a spelling. Nakakalungkot kasi sa totoo lang, um, and this has been a struggle since then. Pero again, it's one of the ways that we can kind of gauge kung sino yung deserving ng tulong. Kasi yung iba hindi talaga sila nag effort uh, yung iba nagagalit pa sa akin at sa team, kunyari magme-message sila sa akin, uh, mag-DM sila, uh, may, may lesson ka ba sa ratio and proportion, ganun. Tapos syempre, natutulog ako, hindi ako sasagot. Kinabukasan galit na, na parang, sabi, parang gusto, sabi mo gusto mo tumulong, bakit hindi ka sumasagot? Nagtatanong ako, may lesson ka sa ratio and proportion, nagmamadali na ako, malapit na mag-exam, nagagalit pa sila. And in fact, they could really just type it naman, di ba? Sa search bar, pwede niyong i-type yung inyong hinahanap na ano, hinahanap na tanong. Diba? or inahanap na topic so effort effort lang din okay kaya I have a special affinity for the people who are watching sa youtube, yung mga channel members channel sponsors natin, the people who find us on youtube kasi usually these are the people na gumamit ng search bar, type lang nila CSE 2024, nakita nila yung channel na discover nila yung yung videos ba diba, Yun. effort effort lang din, effort support ko ang gumawa, effort support ninyo ang gamitin ito ng husto diba, ganun lang, okay so yung iba nagagalit sa audacity. Nako, ne, hindi ko na pinapost yung screenshot kasi iinit lang ulo ko, iinit lang ulo nyo. Pero we've gotten so many types of messages like that. Naka all caps pa ha. Mas demanding pa kaysa do sa bayad. Okay. So, mahina daw yung audio ko. Pasensya na. Ha? Paano ko ba to aaregluhin? Hindi ko na alam kung bakit eh. Usually naman, usually naman okay. Yan. Tapasan ko na lang yung volume. Mas okay ba ngayon? Ha? Mas okay na? Mas malinaw na ba? Louder na ba siya? Ayan. Bete, pwede na. Ayan. Okay. Game. Sige. So, yan yung playlist natin. We're going to take the pretest. This is a little tricky, no? Kasi, um, the, the, diba? The charts and the graphs will, ano, take up space sa screen. Um, hindi ko lang ma ma-explain maigi tong bagay na to. Pero I'll try no. Um nakikita niyo nandito ako sa screen, 'di ba? Um, ang dahilan nun, kasi gusto ko man na screen lang yung makikita ninyo as in full screen yung slides, hindi ko magawa kasi pagdating sa TikTok mapuputol yung screen, yung stream natin. So sa TikTok kailangan may muka. So uh, tistiis lang muna tayo kung nakikita ninyo ako dito sa gilid with the question. Uh, hindi naman siya dahil gusto kong makita. Actually, ayaw kong nakikita yung mukha ko. Um, pero, <laughs> kailangan nating gawin para hindi maputol yung stream, ha? Grandma, thank you for the gift. Let's start. Question number one. Ayan. Pa 100k na yung likes. So again, sa mga nagpuputpud ng thumbs, kata-tap ng heart, maraming salamat. Uh, Na-appreciate namin yan. Kasi yung the more people who tap the heart, the more people find out na nagla-live tayo ngayon, nag-aaral tayo ngayon. At pwede kayong mag-aaral with us. So, ibig sabihin yung mga nagsiscroll dyan, na mag -e exam din, pero nanonood ng mga sumasayaw, ganyan. Okay, nag-live selling. Tulungan natin silang makatipid by by finding out na naka-live tayo ngayon. So, pag nalaman nila na naka tayo, hopefully, mas marami tayong matulungan na pumasa sa exam. Okay, so this is our first question. Ayan. So, it'll take some, ano ba, time and focus to answer these. Pero, that's what the comment section is also for. So, kung meron kayong sagot, pwede nyo i-type sa comment section. ba? Diba? I welcome that. Kasi that way, alam ko rin kung sa mga questions ako mag-focus kasi yun kailangan ng uh, further explanation. Okay? Ayan. And again, hindi lang to pang civil service exam, ha? Licensure exam for teachers, Um, college entrance test, UPCAT, popset, Kanina, binabalikan ko yung mga passwords natin, AFSAT, NAPOLCOM, may nag-ENMAT, may nag-law school. Lahat ng klase ng exam na nakita ko, iba-iba na yung letra, hindi ko na alam yung iba. Yung iba pang uh, Merchant Marine Academy, mga ganun. Iba-ibang klaseng tests lumalabas yung similar na tanong. So, ano, tsagaan lang tayo dito, okay? Ayan, may mga sumasagot naman na. Let's move on to the next question. Okay. Ayan. Gladys watching. Gladys is one of our members. So again, Gladys, thank you for your support. For those watching on YouTube, you can still be a channel member or channel supporter. Um, every bit counts uh, for us in our operation. So um, if you send support um, every month, yeah, we put it towards our bill. So last month, ang biggest bill namin dito sa studio. Napalunok kami. <laughs> Napalunok ako. Dun sa aming bill ang taas ng kuryente. Pero okay lang kasi kaya naman tumaas yung kuryente, naiintindihan ko naman kasi nga lagi akong gumagawa ng content, lagi akong nagla-live. So, yun yung dahilan probably kung bakit tumaas yung aming bill. So, yun. Maraming salamat. Ay, hindi po nag-freeze yung questionnaire. Ibang tanong na po ito. Okay. So, again ha, ganun. ba diba? May mga hindi pansinin dyan. Kaya, ingat kayo. Okay, ibang tanong na to. Next. Alright. Ano ang sagot dito? Prob ko talaga ang paragraph organization. May tricks din tayo sa paragraph organization, but uh, currently, it's exclusively taught sa live and uh, online events. So, hindi ko pa siya nagawa ng ganito. Medyo tricky kasi gumawa ng ganong klaseng tanong. So, it's very, ano ba, challenging for me to make questions. Kaya matipid yung test bank ko ton. Itong kanito klaseng tanong kasi kaya kaya ko yan gawin kahit 15 minutes siguro before the live stream. So yun yung mga restrictions natin kasi again, we don't steal questions. So ibig sabihin ko may ibang reviewer, hindi ko kino-cover yung content nila. I make my own questions. Ayaw natin mademanda. Ayaw din natin ang leakage, no? So ganoon. Ingat tayo diyan. Dalawa yung aking lisensya, ayoko maubos. Ayan, ano daw ang topic? Ang topic natin ay data interpretation. So, mean median mode, statistics, graphs, and charts tonight. And yung kung bakit, marami ang confidence sa sagot pero mali. Yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Okay. Christian Manuel, hello coach watching from office po, working students laban Christian Manuel yan yung mga working students natin na masisipag ang mga tao na pinagkaitan man ng mga resources ngayon hindi pinagkaitan ng pangarap at pagsisikap so saludo ako sa inyong lahat ilaban nyo yan um i have mad respect for you it's not easy like hindi natin gaglamorize yan hindi hindi yun sinasabi nga nila na hindi mo yan deserve hindi mo deserve na pinanganak sa mahirap na pamilya hindi mo deserve na nagihirap or mahirap yung sitwasyon, hindi mo deserve yun. Wala naman sigurong gano'n. Um, hindi yun ang tama, di ba? Napagkakaitan tayo ng mga opportunities because of limited resources. But, di ba? Ganun man ang sitwasyon, may mga pwede rin tayong gawin. Kahit pa paano, di ba? So, sa mga pinipili na gabin ang tama, di ba? Kahit mahirap. Yun naman. Laban na natin to. Okay. So, may mga sagot na sila. Next tayo. O, iba na to. Okay? So, kung nagsasabi pala na malabo yung video, sa baba, if you're watching on YouTube or even on Facebook yata, merong settings doon. So, if nakita nyo yung gear icon, pwede nyo itap. Tapos, itap nyo sa pinakamataas na settings. Kasi, from what I know and what I can see, nakamonitor din ako, malinaw naman sa akin. So, possibly, nung nagsimula kayong manood, mababa yung, mabagal yung internet niyo kaya mababa yung, yung ano, settings niyo, yung quality ng inyong video. Pero kung ano, pwede nyo naman taasan yan. Okay? Ayan. Malina mo ba doon sa iba yung mabilis ang connection? Sa akin kasi malinaw naman eh. Nakamonitor din ako. Okay. Ayan, nandito ang mga super chat members natin. Angela, hello, good evening. Malinaw naman daw sabi ni Mark Angelo, naka 1080p siya. So again, kung kaya ng device ninyo, i-1080p ninyo, pwede. 720, pwede na. Pero of course, di ba, mas maganda kung mas mataas. Ano naman. Okay. Volume up pa raw. Bakit sa YouTube mahina, no? Parang sa YouTube yata mahina ang mic. Ito, tinodo ko na. Hindi lang ako nag-mic tonight kasi ibang setup yun. Pero lalapit ko, sige. Lapit natin para baka sakali makatulong. Alright. Mahina daw sa YT. Mahina ba? Bakit kaya? Sisigaw ba ako? Tinitipid ko rin kasi yung boses ko kasi kung abot tayo ng 10K ngayon, magdidate detest may mag-ano tayo bukas, word analogy, mabigat yung topic na yun. Ayan. Try nyo daw mag-headset -heads if meron. Um, para ma maging mas malinaw. Okay. Ayan, malakas na daw. At I changed the settings din. Okay. Next is this. Ayan. Ayan. So, again, we're live sa TikTok, sa Facebook, tsaka sa YouTube. Target natin 10K na sabay-sabay na nanonood, ha? So, yung mga nag-heart dyan, it helps. Naka-118 likes na tayo sa, or hearts na tayo sa TikTok. The more hearts, the more people will find out nag-live tayo. Pag naka-10K, yeah, pag naka-10K, mag-word analogy tayo bukas. Pag hindi, we'll study something else. I'll make it worth your while then. Yan. Kaya lang kasi ako yung mahihirapan kapag naka 10k kayo kasi ako gagawa ng tanong. So gagawa ako ng bagong set ng mga questions tomorrow for the discussion. So yun. Yeah, Instagram din daw pa na naka-live din tayo. O oh, nagdagdag ng platform yung mga yung team ko para mas marami kayo. 3k na daw total. So 3,000 ang watching ng sabay-sabay. Tingnan natin. May nagsasabi na information overload na daw. Yeah, if hindi kaya ha, if, if you feel tired, Ayoko talaga mag-10k, no? Ano nagsasabi? Kung pagod na kayo, na kayo manood. Sige, matulog na kayo, no? Okay lang, may live, may ano naman to, recording bukas. Parang hindi kayo mabibilang doon sa 10k. <laughs> sorry, sorry. Baka may mga sumunod sa akin, no? Anyway, yun. So, ito yung next question natin. May sagot naman na sila. Lipat na tayo. Okay, Janine daw, mas malakas ang volume sa YouTube kesa sa Facebook. Again, depende na yan sa device ninyo or sa platform ninyo ano you know, username sa Instagram. Sa so, tayo na ka-live sa Instagram, sa Team Laika o sa Laika Maravilla. Yeah, but um again no, sa so, ang huling update sa akin ay 3k na daw tayo. Kung aabot sa 10k, I doubt it pero sige tinan natin. Sa Team Laika daw. So T A M L Y Q A Instagram. Okay. Yung iba nagpalab nagpa nagla, nagbubukas na ng ibang device para sabay-sabay mabilang. <laughs> But yeah. Pwede rin po ba itong mapanood bukas? Yes. Um, it should be up on Facebook or YouTube. Pero ang recommendation ko sa YouTube din nyo panoorin kasi mas madali doon ma-save kung saan kayo natapos. Sa Facebook kasi, pag mahaba yung video, hindi siya nasa-save kung saan ka huminto. ba? Diba? Pag pinanood mo siya uli, magsisimula ka ulit sa simula, tapos hihilahin mo hanggang doon sa kung saan ka umabot. Pag nanood kayo sa YouTube, pwede ninyong ano, pwede ninyong balikan exactly kung saan kayo nag-stop. So, yun. Pwede niyong panoorin yan sa YouTube bukas. Or actually, after this. Ayan. Tatlo na daw naka-open kay Rama. <laughs> yeah, share the live stream. Again, heart. Ang heart is the key. No? Sa TikTok. Ang ganda daw ng Tumblr ko. Yeah. Yung Tumblr ko, na bagong hugas, yes. <laughs> ay galing sa YouTube. So, bigay nila to sa akin kasi nag-speak ako sa... sa panel, sa, ano, Mian Moriata, I remember. Correctly. So, anyway. Yan. Ayan, may mga sagot na sila. Pare-pareho ba? Hmm. Tingnan natin kung pare-parehong tama o pare-parehong mali. We'll find out later. Okay. This is the next type ng chart. Meron tayong pie chart ngayon. Tingnan maigi, alamin ang sagot. Lakihan natin ha, para mas makita ng mga nasa TikTok. Ayan. O, okay. diba? Kita nyo ba yung sagot ko eh, yung options? Hindi yata kita yung options. Kita natin tayo. Kita na ba? Hindi pa rin. Unti. Unti pa. Ayan. Hindi ba? Ang liit daw. Pwede ba, Z, mas malaki, ng mas malaki yung screen kaysa sa akin? Mapuputol ba tayo? Mahirap kasi basahin eh. Ayan. Pwede daw to. Hindi naman tayo mapuputol, no? Balik na lang tayo mamaya. Kapit, kapit. I-like nyo nang i-like para hindi, hindi tayo, putulin ng TikTok. <laughs> para alam nila na hey, hindi to, ano, hindi to spam. Okay. Yan. Yeah, meron kasing, ano eh, kailangan kita yung mukha, kailangan narinig yung boses. Kaya kahit na gusto kong magtago muna habang nag-exam kayo, eh, kailangan kong mag, ano, mag, magparamdam. Ako'y igising. Okay. Ayan. So, kasama, kasama, ko rin palang pinupuyat ang aking team. So, uh, isang paki, ano, pakibati naman sila. Paki pakisabi good evening sa team at magpasalamat na rin tayo. Kasi kapag nagla-live ako, hanggat nagla, naka-live ako, gising din sila. So, napupuyat din sila every night. Tuwing nagla-live tayo. Overtime, overtime na sila. Pero salamat sa pagsama sa team. We love you all. We appreciate you. Ayan, ako, mabibilis ang mga sagot. Bukang madali ang tanong na ito sa kanila. Palipat na tayo. Ayan, thank you daw, sabi ni Brando. Salamat sa inyo, team, ha? Matutulog tayong maigi pagdating ng March 3. Ayan. Alam ko daw ba ang SPSS statistics? syempre, psych major ako, eh. Wala kaming choice kundi malaman ng SPSS. Anong version na ba ngayon? Anong edition na ba? Of course, nag-SPSS ako. And medyo, hindi na medyo, tamad kasi talaga yung prof namin sa psych assessment nung nag-aaral ako. So, basically, inutos niya sa akin na aralin yung SPSS at aralin lahat-lahat ng mga kailangan matutuhan doon. At ako magturo sa mga kaklasiko. So, sana ako rin yung binayaran nung bayad niya nung nagtuturo siya. No? Pero, kaya ako alam yung SPSS kasi nga ganun. Kasi In iniwan niya sa akin. Sudyante ako nito ha. Pero sabi niya sa akin, ako, aralin ko daw. Tapos parang may time pa na sabi niya sa akin. Kasi kawawa naman yung mga classmates mo, di ba? Pag hindi nila natutuhan. Tapos parang, mi pero sige. So yeah, requirement kahit pa paano, di ba? Kahit basics lang. Requirement talaga ng SPSS sa mga psych. May mga psych mo nanonood. Wala naman yun sa exam. Hindi naman lumalabas yung SPSS mismo. Pero of course, the formulas, what do you use, di ba? How do you read yung data? Lumalabas din yun sa, sa psych exam. Ito, ano lang to, warm up. So, basic lang to, usually let, civil service, job, kung papasok kayo sa trabaho, may mga ganito rin na tanong. Um, upcat, ganun. Pwede rin. Uy, si Brando, psych grad daw. Nag-SPSS din ba kayo? <laughs> Yan. Dati, di ba mano-mano pa yung calculation? Ngayon nga, SPSS, madali na eh. Ipa-plug in mo lang yung mga data mo, tapos ka na. Anyway, this is our next graph. Ayan. Tingnan maigi. Lakihan ko pa ng konti, ah. Ayan, para hopefully mas ma makita ninyo. Masyado na bang malaki? Hindi daw makita. Hindi daw makikita yung option sa TikTok. Kita natin ng konti. Ayan. Kasi for some reason, I don't know why, pero on TikTok, kinakrop niya ng onte sa gilid. So, yun ang dahilan. So, kung ayaw niyo na nakakrop at kaya ng connection niyo you can jump sa YouTube um, para makita niyo ng buo yung screen. Yeah. Mabibilang pa rin naman kayo kasi ina-add naman namin kayo. Lahat-lahat. Uh, I think umabot tayo ng 3. naka na tayo, no? <laughs> Ayan, 3K na daw. Nako, malayo pa sa 10K. Mukhang malabo ah. Ah, 3.2 na daw. 3.2. Salamat sa team. May kasama pang addition yung trabaho nila tonight. Okay, next question tayo. Ayan. Ayan. Sa YouTube din pala, pwede ninyong yung pinch yung screen ha. Kung hindi niyo alam to. So, pwede nyo i-zoom in yung video sa YouTube. From what I know, ha? Kapag naka-YouTube player kayo. Pwede nyo siyang i-ganon. So, pwede nyo i-zoom in. Ayan. Nako, may mga nalilihis na sagot, ha? In fairness. So, laban na to. Okay, we, meron daw cannot be found ang record sa civil service. Kung ganun po, lapit na kayo sa malapit na regional office or tawag kayo. Usually, kung hanggang ngayon hindi makita yung room assignment niyo, ang dahilan dyan, probably may na-misspell sa form. So, hindi nag-match yung data. So, for example, sa akin, spinel yung Laika ng K. Siyempre, pag tinay ko yung pangalan ko rin yung data ko doon sa, sa room search, hindi siya lalabas. So, if in case hindi nyo pa alam kung sa kayo mag-exam -e ngayon, ha? Tandaan niyo bareness na po bukas, walang opisina ng sabado. So, kung hindi nyo pa alam kung saan ang eskwelahan kayo mag-exam, -e bukas na ang last chance ninyo para malaman kung saan kayo mag-exam. -e Kasi ang sabado, walang opisina. Hindi ko alam kung sasagot sila sa Facebook page ng testing um, assignment ninyo or room assignment ninyo. I don't recommend that. Doon na tayo sa, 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 sa ano, safer side. O, pa, pa 200,000 na daw ang likes. 170,000. We'll see, we'll see. So, bubulong ko na rin na yung pinakamarami nating record, nag 8K tayo, ay dahil nag 1 million plus na likes sa TikTok. So, kung gusto niyo talaga ng 10K, baka sakali, di ba? Huwag pura na lang talaga ng thumbs. No. Pero kung inaantok na kayo, matulog na kayo para mabawasan yung 10K. <laughs> Ayaw magturo ng word na Promise kasi nakakapagod man... yung mga ng tanong. Pero okay lang. Sulit naman. Kung magiging 10K kasi kayo, ibig sabihin nun, no, posible 10K din yung bukas. So, kahit na maubos yung boses ko, at least 10,000 yung matutulungan ng sabay-sabay. Okay lang. Parang sulit na sa akin yun. Talaga. Diba? Okay. Ayan. Ang mga mag nag iba, -iba ng sagot, naglihis-lihis, naiintindihan ko kung bakit. Ingat-ingat. May mga salita dyan. panggulo. Nako! Marami tayong matututuhan tonight. Marami ang mali. Nipat na tayo. Ayan. Pwede niyo daw i-double tap ang screen para sa likes, sabi ni madam. Ang team ay nakabantay sa kung ilan na kayo. Last count ay 3.2 thousand, no? So, to 3,200 na nanonood na sabay-sabay. Actually, not bad, no? Kasi Thursday night, may, may 3,000 na nag-aaral. Bakit hindi, di ba? Wala, wala classroom sa Pilipinas yata na ang 3,200, di ba? So, ang laki-laki ng classroom natin, 3,200 kayong sabay-sabay nag-aaral. Kung magiging 10,000, masasaya. 200,000 na yung likes natin sa TikTok. So, very good sa ating TikTok gang. At dahil dyan, tubalon na ang number ng viewers natin to 600. Kanina kasi ta sa 100, 200, eh, no? Sabi ko sa inyo, eh, the more likes, mas maraming yung nanonood. Kasi ang ginagawa ng TikTok, isisingit nila tayo ha, dun sa mga nanonood ng ibang content. Ayan. Kasi hindi ibig, ano eh, yun, yun talaga yun. Doon na binibase yung interest ng tao sa pinapanood nila. Okay? Next question. Ayan. May parts na, yan, may parts na hindi nagugulan yung iba ha. Wala pa rin room assignment. Dapat meron na yan. Meron pa bang walang room assignment? Kung hindi lumalabas sa website, imano-mano nyo ng puntahan ng Civil Service Commission ha. Magtanong na kayo doon. Kasi alam ko, last week pa meron, di ba? Ayan. Lahat ng mga tanong ng um, anong, pwede ba magdala ng tubig, pwede magdala ng pagkain, anong kailangan isuot. Lahat po yan nandun sa memo ng Civil Service. Hihimayin din natin yan sa Sabado. Okay. O last week pa daw. Last week pa may room assignment. Kung ikaw, hindi, ikaw personally hindi mo alam yung room assignment mo, tinry mo sa website, hindi lumalabas. Tandaan nyo again ha, bukas ang last chance ninyo to figure that out sa office, no? So, alamin ninyo. Coach, what if di po nag-email? Yun nga po, ume effort na kayo. Ganun lang talaga. Baka sa system, may hindi nag-match. Yung email address niyo mali ng isang letra. Yun yung mga posibilidad niyan. Kaya, kung hindi mo pa alam kung saan ka mag-exam, -e alamin nyo na po ngayon. Okay? Sa akin, yung birthday ko na pagbaliktad. O, oh, di ba? Yan, yung mga posibilidad. Yung day naging month, yung month naging day. Hindi kayo hindi mo makikita kasi may mali dun sa data. May, ayan o, si Leia, may mali po sa spelling like me. Diba? Yeah. Yun yung sinasabi ko sa inyo. No? Kung hindi lumalabas yung room assignment ninyo sa website, or hindi siya, hindi kayo nakatanggap ng email, probably may mali yan na information. So, kailangan ninyong mano-manong itanong. Or alamin. Ha? Effortan ninyo kasi pag hindi nyo siya alam, wala. Sayang. Sayang yung, hindi lang yung 500 eh. Kasi yung 500 ang pera, kinikita naman. Although, syempre, malaki-laki rin ang 500, ah, lalo sa panahon ngayon. Pero, mas mahirap na mawawala yung oras. Kasi, kailan na naman susunod na exam. Tama? At yung oras din at effort na ginawa ninyo sa pagre-review or pag prepare Di ba, nag-prepare ka na, tapos, bilang hindi ka pala makakapag-exam. No? Ayan. O, si Leia daw, Corpus S dapat naging Z ang S. So, di ba nag-autocorrect nag yung kanyang last name. Ina-autocorrect nila. So, again, nangyayari itong mga posibilidad na yan. Alamin nyo na yan, ha? O, sino daw mga na-assign sa Quezon City High School? kita kids daw. Ayan, alamin nyo na ba kung saan ang Quezon City High School? Alamin nyo na kung saan, ha? Sino nagsabing bawal magsulat sa questionnaire? Ano, sana naman na ang ano, chika na ito eh. Guys ha, reading comprehension, wag na, eto ha, isisingit ko to. Kailangan kong ano, kailangan ko i-stress ito. Maraming for some reason, hindi ko alam anong trip nila sa buhay, naguguluhin kayo sa exam. Ano ibig sabihin nito? Mayroon, eto yung, eto yung mga narinig ko na nitong mga past, kasi again, 10 years na ako, halos nagko-coach na magsi-civil service ha. Mayroong time na nag, may nag-announce na cancel daw ang exam, hindi naman totoo. Ito ang mga totoo ha, yung mga ano, yung mga walang magawa sa buhay, malakas ang drip, ganun. So, pinost nila sa, U sa YouTube, pinost nila sa, sa Facebook, sa Twitter na wala daw exam, canceled daw kasi bagyo. Wala namang ganung announcement ang Civil Service Commission, pero dahil ginamit nila yung logo, cut, ginaya rin nila, spin nila, fake news, nabiktima sila ng fake news, may mga hindi nakapag-exam. Meron na rin na nagsabi na yun nga, kailangan daw nakaputi, kailangan ganyan. Ang dami-daming fake news. Bawal daw magkamali. Yung bawal na wala kang sinade. Pwede po yun. Mag, maniwala lang kayo. Ito ha. And dito na papasok yung critical thinking. Which is very important. Hopefully magkasiris din tayo nito in the future. Critical thinking, ibig sabihin, huwag kayo nagpapaniwala sa lahat na nakikita ninyo online. Um, ako, personally, we don't share anything, any CSE-related news, as long as hindi pa siya pinopost ng Civil Service Commission official Facebook page or official social media accounts. Kasi, believe me, may mga magtitrip na ganyan. Okay? Babasahin nyo lang yung galing doon sa memo. How true na pwede magbring ng calcio as long as di daw po scientific? Meron kasing nagsabi. Ito ha, ang meron kasing nagsabi ay hindi ibig sabihin nun totoo ha. Sino ang nagsabi? Importante yan. Ang sources need to be reliable. May video din ako niyan, ha? Determining reliable sources. Unless civil service commission na nagsabi, hindi kayo maniniwala. Walang, bawal ang calculator. ba diba? Saan galing itong mga fake news niyan? Hindi ko na rin alam. Lakas mag-trip. Ayan, sige. Palakihin na natin yung face face look ko. Mag-discuss na tayo. 3.5 thousand tayo ngayon. Ayan. Pwede po ba watch? Ah, eto ha. Gusto niyo ba pag-usapan na natin tonight? Kasi parang hindi niyo ako pa, <laughs> pa, ano eh, patatahimikin pag di natin ginawa. Ko. Pwede kong hanapin yung memo ngayon, tapos pag-usapan muna natin habang naghihintay tayo ng tao. O, sige. Ayun lang ha. Uh, hanapin ko nga. Kasi every, ito yung, ano dito, fairly interesting. Every time na magkakaroon ng, ng exam, kailangan kong himayin yung advisory kasi for some reason, may mga people na naguguluhan pa rin sila doon. Dali ah. Tatry ko para matapos na tong lahat at makatulog kayong maigi. Kung kinakailangan. Nasa yung guidelines? Pare-pareho ba ito? Lailang at O, oh, Feb 15. O, oh, pinaka-recent. Sige. <laughs> Sorry, ang random ba? Pero, kung kailangan, again, kung kailangan natin itong gawin ngayon para makatulog kayo, sige. Usually, ginagawa ko noong Sabado to eh. Kasi baka imba bumili pa ng puting damit eh. Hey! Ako ang edukasyon sa Pilipinas ay kailangan nating i-push further talaga ha. Ang critical thinking, ang inyong um, reading comprehension, di ba? Push natin yan. O sige. O this one, may magtatanong na naman, probably. Saan to galing, di ba? Ito po ay nanggaling lang sa isang lugar, which is sa Civil Service Commission website. Okay? Disclaimer, I don't work for the Civil Service Commission. I am not endorsed by the Civil Service Commission. They don't do that. So kung pag nakakita kayo ng mga website na ginagamit ang pangalan ng Civil Service Commission, ginagamit ang logo ng Civil Service Commission, sila ay liable. Alam nyo ba yon? So, um, nililinaw ko ha, ako ay nag-volunteer na tinutulungan ko kayo, hindi ako official. At anyone who claims to officially be um, part or endorsed or anyone who uses the logo, who uses the name, they are liable. So, naghihintay lang tayo, on, oras na ang bahala sa kanila. Tayo, dun tayo sa mas conservative na side. Sumunod tayo sa batas. Okay? So, to Ayan ang advisory ha. Again, saan ang galing? Sa Civil Service Commission. Himayin natin. Unang-una, wearing of face masks shall be, anong pakibasa po ito? Dahil lang, lipat nga ako ng platform. Wait lang, Z. Switch yan, switch ko lang ng platform kasi para yung aking i-highlight natin kasi para hindi magulo. Okay. Ayan. Switch so, muna natin sa page 1. I-highlight ko para sa inyo. Okay? Para makita nyo maigi. Wearing of face masks. Unang tanong. Kailangan mo ng face mask. Hmm. Ano po nakalagay? Wearing of face mask shall be what? Optional and voluntary Anong ibig sabihin ng optional and voluntary? Kailangan ba mag face mask? Sagot sa comments Kailangan ba ng face mask? Kayo nang sumagot ng tanong Ano to? Parang tayo nag reading comprehension na rin So parang reading comprehension exercise Gamit ang advisory Kailangan ba? Required ba? Hindi No, very good Yes, she is correct Tama dyan yan, D Daviang, yans, okay, Norhana, very good, optional. Pag sinabi pong optional, ano ibig sabihin na optional? Voluntary. Hindi kailangan, okay? Ayan, parang vocabulary na rin. Okay, guys, sa, sa ano rin ha, reading comprehension, may mga ganyan klaseng tanong minsan na nawawaglit mag yan. So, vol voluntary ibig sabihin sa tanong na kailangan ba nakamask, ang sagot, hindi kailangan, pero pwede kung gusto mo. Depende sa trip. Okay? Now, meron dito nakalagay, which is, there may be regional offices that may require the wearing of face masks. Okay. Ano ibig sabihin nito? Bawat region daw ay may prerogative, siguro kung mataas ang cases sa lugar, na mag-decide na i-require ang face mask. So, makinig maigi. Kailangan ba ng face mask? Hindi. Gusto mo maging safe? Magdala ka. Nasusundan? nasusundan. Okay ha, ganito ha. Babasahin natin kung ano nasabi, ang, ang nasasabi, tapos sasabihin ko sa inyo ang maipapayo ko. Ngayon, ang number one nating goal pagdating sa civil service ay makapag-exam kayo. So, ibig sabihin nito, kung hindi nyo sure kung may mandatory na announcement sa inyo, magdala na lang din kayo. Just to be safe. Kailangan ba nakasuot? Hindi. Hindi. Pero magdala ka just in case. Again ha, just in case, hingin. 'Di ba? Ganon. Ngayon, ko merong announcement sa region ninyo na hindi required by all means, wag na, 'di ba? Pero kung gusto mo maging safe, magdala ka na lang. ganon nang ganon natin conversation natin, ha? Ito. On the other hand, the following individuals are still recommended to wear face masks. Elderly, may mga comorbidities daw, immunocompromised, pregnant women, unvaccinated individuals, and symptomatic individuals. Tanong. buntis po ako. Kailangan ko po ba mag-face mask? Anong? O sige, sagot. Anong sagot? Kailangan ba? Kung buntis ka, kailangan ba mag-face mask? Hindi yung trick question ha. Basahin nyo lang. According to the, to the text. Ha? Promise. Na, yung mga nag-request dito, assumptions and conclusions, eto na yung review natin. <laughs> okay. Kung buntis ka, kailangan mo bang naka-face mask? Kailangan ba na naka-face mask ka? Ba't may nag yes Anong word na ginamit? Naku, naku, naku. Kinakaban ako para sa reading comprehension ninyo, ha? Still recommended. Guys, girls, ladies and gentlemen. Pag sinabing still recommended, ibig sabihin, mas maganda kung kailangan ba? Hindi. Naku, ito na. promise. Gusto niyo na review sa, sa assumptions and conclusions, sa reading comprehension, ito na yon. Ang recommended is mas maganda kung. Pero hindi ka pwedeng sabihan na hindi ka mag -e exam kasi buntis ka at wala kang mask. Nasusunan, optional pa rin. But again, ito yung sinasabi dito ha. Ngayon, dito na ako dun sa ano yung sasabihin ko. Sa akin, magdala ka na lang. Hindi naman mabigat yan eh. Tama? Para na lang safe. Uh. Ayan, pag nagtuturo ako sa totoo lang, whether sa online or sa live, marami pa rin talaga nagkakamali sa reading comprehension at saka sa analysis ng ano, assumptions and conclusions because of those things. Dahil sinabi na still recommended, they feel that it's required. It's not. Again, anong ibig sabihin na still recommended? Kailangan ng critical thinking dito, guys, ha? Stay awake. Okay? Still recommended, still means hindi required. Recommended lang. Alright, magbulsa ng mask. Yes, magbulsa na lang kayo just in case kailangan. Okay? Dito tayo sa next. Ito na. No ID card or document, no exam policy shall be implemented. Ibig sabihin ba? Kailangan ng ID. Kailangan ba ng ID? Yes or no? Sige, type type type. Kailangan ba ng ID? Yes or no? Hmm. Yes, very good Okay, very good Bakit? <laughs> Ayan na, kasi nakalagay No ID or document, no exam Another thing, sabi Shall be implemented Shall is a stronger word than Could or can or will or would So, kapag wala akong ID maka, Hindi ako makaka-exam? Oo, kasi sabi nga No ID card or document, no exam Ngayon, sa tingin ninyo bakit? Kasi nga, may mga nandadaya. Mamaya natin pag-uusapan niya sa dulo. Okay. So, kailangan ba ng ID? Yes. O, kung mga naghahanda kayo ng bag ninyo na dadalin sa exam, unahin nyo na yung ID. Okay? Required po yan. Eto, sa oras, dito na naman tayo, may mga magtatanong, alam niyo yung, yung mga teacher, may mga teacher ba nanonood tonight? Yung o sige, class, get, uh, get a piece of paper, one-fourth, eh, one-half, crosswise. Tapos may magtatanong, lengthwise po, crosswise po, one-half po. Parang ganun, parang ganun yung nangyayari minsan. So again, ha, focus tayo dun sa text na sinasabi. Sabi dito, be at the testing venue. Anong sabi? Not later than 6.30 a.m. Ano ibig sabihin ng not later than 6.30 a.m.? Not later means hindi pwedeng lumagpas ng 6:30 AM. So tanong, 6:29 pwede ba? Sa comment section. 6:29 pwede? 6:29 pwede? Yes, very good. 6:31 pwede? 6:31 Sagot, pwede pa ba 6:31? No, very good, very good, very good. Kasi ang not later means hindi pwedeng mas lalagpas sa 6.30. So, yung iba sasabihin, anong oras kailangan nandun? 6.30. O, oh, ito na, payo ko na to, ha? Payo ko. Mabuti ng maaga kaysa late. So, wag nyo targetin yung 6.30. Kasi pag tinargetin yung 6.30 at nalit ka, at mahigpit sila, nagsara sila ng gate, hindi ka makaka-exam. Again, ang number one goal natin dito sa Team Laika, sa linggo ay makapag-exam ka. Okay? Oh, walang Filipino tayo. Agahan nyo guys. So, Totoo yan. Kung gusto nyo, nabitin kayo sa tulog, doon na kayo mag-nap. ba? Diba? Basta mas maganda, mas maaga. Okay? Merong mga, eto, tapatan din tayo ah. Merong mga cases na naikwento sa akin, noong mga nauna sa inyo na nag-exam na, coach, medyo nalita ko pero pinapasok pa rin ako. Good for them. No? Ang tawag doon favor. Favor ni Lord. Naawa ang Diyos sa'yo. No? Pero hindi ibig sabihin na may mga dating ng exam, tapos pinapasok, eh papapasukin kayo ngayon. Ito, sakit ng Pilipino to ha. Nakakalungkot. Pero I've seen this happen so many times. Di ba kahit sa school, yung parang, eh naman pinapasok kahit late eh. Bakit ako hindi ako papapasukin? Walang negosasyon na magaganap kung mahigpit yung bantay doon sa school ninyo. Di ba? So again, ang goal natin, gawin yung bahagi natin para makapag-exam tayo nang wala silang masasabi sa atin. Yun ang realidad ng buhay. Tama? Oh, di ba? Kung sanay kayo na makipagdebate doon sa guard sa eskwelahan ninyo, ibahin niyo po ito. Okay? So again ha, bawal lumagpas ng 6:30. Ang bisa noon, 6:30 or earlier. 6 o'clock ba pwede? Yes, mas maganda. Honestly, nung nag-exam ako, ang aga namin hinatid doon sa testing center, nakatulog pa ako bago nag-start yung exam. Yeah, kasi yung magulang ko, very ano sila sa time. Diba? Pareho kasi sila sa gobyerno nagtatrabaho. So strict talaga din sila sa time. Kaya wala pang araw na nasa loob na ako nung testing center. kaya agahan niyo na lang, 'di ba? Sayang naman ay inaral kung hindi ka makapag-exam. Okay, next. Gates of exam of testing venue shall be closed to examinees at exactly Ito na. 7:45 AM. Closed to examinees at exactly 7:45 AM. And examinees who arrive later than 7:45 AM shall not be admitted to take the exam may mga nagsasabi sa akin, I wish, I wish this was a joke, no? Pero may mga nagsasabi sa akin, bakit ganun? Is it 7.45 pa naman pala isasara yung gate? Bakit nandun ako bago mag 6.30? Di ba? Kung ganun po, eh, eh yun ang sinabi, 7, 7.45 isasara ang gate. Pero sinabi na kailangan nandun ka na bago mag 6.30 or at least saktong 6.30, wag nyo nang i-rationalize na, sayang naman yung oras, matutulog na Wag na, kasi meron pang mga magaganap na tinawag dito, pre-testing Ng mga arrangement. Another thing, magwiwiwi ka pa. di ba? Diba? Kasi ito, ang suggestion ko, bago kayo mag -e exam lagi kayong magwiwiwi kayo. Kahit hindi ka nabiwiwi, magwiwi ka. Kasi, for the next two and a half hours, nandun ka sa testing center, mas maganda kung hindi ka maiihi. 'di ba? Maghahanap ka pa ng oya, oh yan, oh, maghanap ka pa may briefing pa yan, pre activity po. Yes, hahanapin mo pa yung room mo. Kung pumasok ka ng sakto, di ba, baka sa oras. At another thing, kahit pasabihin natin na hindi ito naintindihan nung magbabantay sa inyong testing center at nagpapasok sila ng mga tao, lagpas ng 6.30, bago mag 7.45, wala na tayong pakialam dun. Okay? Kasi ang ano dyan is, paano na kung paano kung ano, paano kung magka, magkagulo, di ba? Sa inyong testing center, sobrang higpit. Sa iba, hindi. Wala na tayong magagawa siya kasi hindi nyo mapipili yan. Okay? Game. Next. O, sinabi ko na to before, if feasible, visit and conduct an ocular in inspection. Yan, at least one day before the examination day. So again, kung hindi nyo pa nadadalaw yung testing center ninyo, hindi nyo pa alam kung paano bumiyahe doon, magtanong-tanong na kayo, alamin nyo na, gawin nyo na ng Sabado, Suggestion ko rin kung pwedeng Sabado around that same time, mas maganda. Dapat nga actually last week, Sunday. Eh. Yan ha. Okay, next. Ito na tayo sa attire. Okay. Dito tayo sa attire. Wear proper attire on examination day. Ano bang definition ng ano, ng, ng proper attire? Sabi ito, preferably plain white shirt or tops. O ano yung word na ginamit? Ano ibig sabihin itong preferably? Sa Tagalog? Mas maganda kung. Tama? Ano ibig sabihin mas maganda kung? Kailangan ba? Plain white na shirt. Sige, isa-isahin muna natin yung tanong ha? Sa comment section. Kailangan ba nakapute? Yes or no? Kailangan ba nakapute? Kailangan kailangan ba? No. Very good. Yes. Anna. Kuno. you're right. Jelly. Jelly. Shrek. Very good. Yes. Kailangan ba nakapute? No. Ibig sabihin, kung wala ka talagang puti, kapatid. ba? Diba? Wala ka talagang puti. At wala ka rin pambili ng puti. ba? Diba? Hindi naman kailangan. Kapag hinarang kayo sa, sa ano, pwede may, sobrang strict yung proctor sabi, ba't hindi ka nakapute? Lahat nakapute ah. Sabihin mo, ito ang sasabihin nyo magic word ha, or magic phrase. Pakibasa po yung examination advisory. Pakibasa po yung examination advisory. Kasi nakalagay, preferably, ibig sabihin mas maganda kung. Hindi po kailangan. Okay. Hindi kailangan, pero mas maganda kung naka plain white ka na, shirt or top. Nakalagay ba dapat may color? Hindi. Mayroong fake news na umiikot sa internet. Kailangan daw, naka-white-colored shirt. Tapos nagbebenta rin sila. <laughs> di ba? Ito na lang, di ba? Bili kayo dito. Hindi po siya kailangan na white-colored na shirt. May mga exam. For example, nung nag ako, nito lang, last year, required kami na naka-white polo shirt. <laughs> so, boom, napabili si ate girl ng white polo shirt. Kasi kailangan. Okay. Sa civil service, hindi. Hindi siya kailangan. Okay? So, hindi nyo kailangan bumili ng kahit ano. Mas maganda lang kung plain white. Okay? May magta pero may magtatanong pa rin dyan. Meron po kong puti, eh, kaya lang may konting burda. Again, kahit nga itim pa yan, okay lang. Kasi preferably lang naman. Pero, syempre, kung meron naman kayong t-shirt na plain, mas magandang gamitin kahit na para kayong magsi-CAT lahat sa araw ng linggo. No? Alam na alam mo yung may malapit na testing center, ang mga SM, ang mga mall, ang daming naka, ang daming magsi-CAT. No? <laughs> Kasi nakaputi. Pero hindi naman kailangan. Ha? May tatak po, paano malaki may print po? Ay, hindi naman, huwag na, hindi naman kailangan. Okay? Ayan, 4K na daw yung nanonood. O sige, push na natin to. Next. Examinees wearing sleeveless shirt or blouse. I-highlight ko ng pula ha, para mas makita ninyo sleeveless shirt or blouse, shorts or short pants, tokong pants, ripped jeans, and slippers will not be allowed to enter the exam venue. Doon muna tayo. Doon muna tayo hinto. Natutuwa ako, mas maganda na yung framing nito or yung phrasing niya kaysa doon sa mga unang examination advisory sa ilang taon ko na na nag-coach ng mga tao. Kasi dati medyo mas malabo pa yung wording. Ngayon, very clear ha. Pwede ba mag-sleeveless? Comment section. Sige. Pwede ba mag-sleeveless? Pwede ba mag-sleeveless? Puti naman eh, sleeveless. Pwede ba sleeveless? Hmm? No, tama. All caps na no. Kasi ang nakalagay ay will not be allowed to enter. So, kahit puti pa yung sleeveless mo, kung sleeveless yan, hindi ka makakapasok. Believe me, meron pa rin magko-comment dyan. Abangan ninyo. May magtatanong. May, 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 malit maliit naman pong ano eh? hindi po siya t-shirt, hindi po siya polo shirt, pero may konti naman pong sobra. No? Hindi naman po siya sleeveless, may konti naman sobra dito eh. Baka pwede na yon. Huwag nyo nang anuhin. No? Huwag nyo nang pipilit. Ha? Ang goal nyo nga again makapag-exam eh. So, kung nakikita nyo yung attire ninyo parang makokontra huwag nyo nang i-risk. ba diba, sayang yung review kung hindi ka papapasukin. So, again, kung may puti ka nga pero ganito naman yung well yung, yung, ano yung sleeve kakarampot wala pang one inch mag t-shirt ka na lang na ibang kulay di ba mas safe yun okay ayan at may sasabi let, let's, let's start nag start naman na tayo di ba kung ayaw niyo tong part na to parang hustler na kayo kasi pang 10 na take ninyo pwede kayong bumalik na lang mamaya ha eto para dun sa mga na, hindi makakatulog kakatanong kasi ang daming fake news eto another thing This is the part na medyo malabo. Kung meron akong pwedeng pagsabihan na pwede paki-reframe to or paki-ayusin yung wording, itong part na to. Itong part, it where it says, ano. Also, long hair must be tied. Ito, wala po sinabi tungkol sa may kulay na buhok. Okay? Kasi may nagtatanong na kanina paano kung may kulay yung buhok. Ang nakalagay po I must. Long hair must be tired regardless of color, color to, ha? So again, ha? Bawal ang sleeveless, bawal ang shorts or short pants, bawal ang tokong pants, ripped jeans, slippers, bawal yan lahat. Eh, yung slippers ko po, mamahali naman, Hermes. Wala tayong pakalam sa tatak, bawal pa rin yun, ha? Ripped jeans, onti lang naman po yung punit hindi ko kayo lang pinapatawa ha, tonight ha. Pero although pwede itong pang stand-up comedy. Pero sinasabi ko na sa inyo, these are the questions I commonly get. Kaya dinadress na natin tonight ha. May konti lang naman po eh. Sa tuhod lang naman may punit. Baka pwede na yon Huwag niyo po i-push sa akin. Wala akong kapangyarihan para iligtas kayo sa araw ng linggo. Maghanap na lang kayo ng iba. Okay? Ngayon, hindi naman sinabi kailangan jeans. Tama? Hindi sinabi kailangan slacks. Pwede ba jogging pants? Wala naman sinabi bawal lang jo jogging pants. Ang bawal lang ay short or short pants, tokong pants, ripped jeans. So, kunyari, wala akong maong. Ang maong ko lang may punit. Eh di mag-jogging pants na lang ako. Maglilina na lang ako na pants. Magsaslacks na lang ako. Tama? Okay, ngayon. Tokong pants. Ito na naman. Again, may mga mag-comment pa rin dyan. Nakikita ko kayo na paano po yun eh yung pants ko po Uniqlo, di ba? Sa so, Uniqlo kasi merong ankle pants, so medyo alanganing tokong. Ang tokong kasi would be your shin. Ibig sabihin yung shin niyo is exposed. May ankle pants ang Uniqlo na medyo mas mababa ng konti doon. Ay hindi naman po tokong kasi hindi naman siya sobrang bitin, medyo bitin lang. Again, sasabihin ko sa inyo ha, huwag nyo na i-risk, huwag nyo na i-risk. Kung kaya ninyo na magpantalon kahit anong klaseng pantalon yan, kahit baston yan, skinny jeans yan, gusto nyo na bell bottom, basta tama yung haba, yun na lang ang isuot ninyo. Hindi naman tayo doon para maging aesthetic, no? Para makapasok ang goal. Kasi mamaya, and again, hindi to lagi nangyayari ha, minsan lang may mga testing center na mahigpit. And I think deserve. Kasi may nag-comment na eh, di ba? Gusto nyo magtrabaho sa gobyerno tapos ayaw nyo sumunod. Di ba? Ganun lang. Ganun lang simple Again, ang goal natin sana ang makapasok yung mga karapat-dapat. Kaya natin hinihimay ito. ba? Diba? Pwede daw bang dress? Kasi may mga religions tayo, may mga kapatid tayo dyan, na hindi nagpa-pants ang girls. Tama? Wala naman pong sinabi na bawal ang dress. Tama? Ang bawal lang ay sleeveless shirt or blouse, short or short pants, tokong pants, ripped jeans, and slippers. O, dito tayo sa long hair. Also, long hair must be tied. Huwag na nagpapaniwala, may nakita ko sa comments kanina, kailangan daw magpagupit yung mga habang buhok. So, kung ibig sabihin ko magsi civil service exam ako, papagupit ako. Ayoko nga, kakapa-purple ko lang yun eh. Okay? Hindi. Ang sabi lang, long hair must be tied. Ibig sabihin nun, madali ang solusyon. Hmm. Next time, mag, magbebenta na ako ng testing, ano, testing kit. Team E-Note nyo nga yan. Magbenta na lang tayo ng testing kit para tapos na Pero ito po ang solution dyan ha. Hair tie. Kung mahaba ang buhok, magdala ng ganito. Girls and boys. Walang nakalagay. Nakalagay ha. Also, oh, long hair must be tied. Sabi lang ba, girls with long hair? Oh, eh, lalaki po kung mahaba ang buhok ko. Pasok ka ba sa long hair? Yes. O oh, di kahit babae ka, lalaki ka, mahaba ang buhok mo, long hair must be tied. Okay? Sombrero po. Pag sinabi ko bang long hair must be tied, ibig sabihin nun, nakasot ng sombrero. Nakakita ka nang nakakap, nakatay ba yung hair niya? ba? Diba? Yung mga ganitong klaseng tanong na natin, ano ha? Like, i-ano nyo na, wag, nyong, wag kayong makipag-debate, <laughs> wag kayong makipagtawaran sa rules. Kasi ang goal ninyo ay makapag-exam. So again, long hair ka lalaki, magdala ka na lang ng panali. ba? Diba? May uso naman man bun eh. di ba? at least hanggang exam Ngayon kunyari pumasok kayo sa testing center tapos hindi sinabi ng proctor na oy, dapat nakatali 'yung buhok mo. Nakalusot ka, kumbaga. Ay, good. Pero paano kung wala kang panali? Doon ka mag Maghahanap ka ng dahon ng saging para yung pananali mo sa buhok mo, 'di ba? Sumunod ka na lang. Hindi naman kailangan ipagupit, wala naman sinabi, basta itatali lang. Bakit pinapatali ang buhok? Kung naiinis kayo. Okay? Bakit? Kasi may nandadaya gamit yung buhok. Naglalagay ng formula dito, kinokopya yung ano, test question, iipitin sa buhok, tapos lalabas, dala yung tanong. Kung nagagalit kayo sa rules minsan, sisihin niyo yung madadaya. Kasi silang dahilan kung bakit may mga rules. Ito pa, next. So, mahaba buhok ko, kailangan ko ba itali? Yes. Must eh. Diba? Ayan, ito next. Examines are encouraged to use transparent bag. Lack of common sense coach. Well, yeah, tsaka sanay sa so totoo lang ha, marami kasing sanay na ay pagkilala ko si mayor, pagkilala ko si ganyan. Aminin niyo, tama? Kaya ako na inis minsan eh. Ito re review na to ng assumption and conclusion ha. Review na to ng reading comprehension sinasabi ko sa inyo. Kaya natin himayin na natin 'to kasi itong same words na 'yan, preferably, not required, suggested. Makikita niyo 'yan doon sa assumptions and conclusions. For example, people who are good at math are encouraged to take up accountancy. Rudy is good at math. Will Rudy take up accountancy? Oh, yan. Yung ibang sagot doon, yes. Pero ang sabi lang, encouraged. Yung mga ganito, itong thought process na to, nagagamit nyo yun sa exam. Okay? Game. Examinees are encouraged to use a transparent bag. Kailangan ba transparent? Sagot sa comments. Dali. Kailangan ba transparent? Masa ba yung bag ko? O na lang, next time na lang. Papakita ko sa inyo. No, Georgius. Very good. No, Isel. Yes. Very good. Tony, no. Yeah. Hindi kailangan ng transparent na bag. Huwag kayong bibili kung wala kayong transparent na, Hindi na, na bag. Hindi na bag. Hindi naman kailangan. Okay? Ang sabi lang, encouraged. Pag sinabi bang encouraged, ibig sabihin required hindi. Kung gusto lang. Ako, personally, I always use a transparent bag. Wala ako ng transparent na backpack na uso. Um, hindi. Ang gamit ko lang ay clear envelope. Ano yun? Yung pag first day of school ng mga estudyante. Yung clear plastic envelope. Yung iba may handle. Ganun lang gamit ko sa exam. Bakit? Kasi tipid din sa pag-check. Kasi di ba iba-check kung may calculator ka, kung may gamit ka, kung may anything ka. Yun lang dala ko. Tapos, I've been using the same folder since nag... I think since nag-board exam ako, yun ang gamit ko. Nag-fillset ako, nag... <laughs> nag... Ano ako? Nag-let ako, yun din ang dala ko. Ganun lang. Okay. Pero kung wala, na-respiron bag, hindi naman kailangan, ha? Okay na. Wala, maayos ma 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 na yun. Dito na tayo. Bringing of cellular phones... Including smartphones, watches, pens, eyeglasses with built-in camera. Bakit kaya sila nagsasabi nito kasi may gumawa, no? Any other gadgets or electronic devices? In examining seat is not allowed. Okay. Bibigay ko muna sa inyo to, ha? So, ako. Ibig sabihin ba, hindi pwedeng magdala ng cellphone? Iwanan sa bahay ang cellphone. Yun ba ang sinasabi dito? Paano ako maghahanap? Paano ako mag-waze kung naiwan yung cellphone ko sa bahay? Anong sabi po? Hindi sinasabi na huwag kayong magdala ng cellphone or iwanan nyo ang cellphone nyo sa bahay. Ang sabi lang, hindi siya pwedeng dalin sa examinee's seat. Ibig sabihin, iiwan nyo siya, usually to doon sa inyong bag, sa harap ng testing center, sa harap ng room. Bawal po ang cellphone sa pocket. Isa-stress ko to may nangyari na to dito before nakalimutan niya, yung cellphone niya pala nasa bulsa niya, malas-malas niya, tumunog sa gitna ng exam, vinoid yung exam niya, tapos pinalabas siya. Nangyari na to ha, sinasabi ko lang. Okay? So, bawal dalhin sa bulsa. Bakit? Ang daming magaling mandaya. Right? Ang daming ng bagong technology. So, syempre, nag-iingat lang sila sa mandaraya. Ito pa, examinees are also not allowed to wear smartwatches during the examination. Ito ay binabasa pa lang natin yung nandun sa ano ha, exam advisory. Ano ibig sabihin ng not allowed to wear sm smartwatches during the examination? Ang smartwatch ako. Pwede ko bandalin? Eh, dalin mo. Kaya lang, hindi mo masusuot habang nag exam Ngayon, may magsasabi sa akin, pwede po ba yung regular lang na watch? Analog. Okay? Kung ang, ang watch ninyo, hindi naman yung may calculator, wala namang sinabi dito na bawal ang regular na watch. Tama? Bawal lang ang smart watch. Lahat daw kayo, ilalagay ang bags doon sa front of the room. Okay? Bawal ang kahit anong bag or any other personal belongings under the seat. Nung panahon na nag-e-exam ako, meron pa pwede pa siya under the seat. Ngayon, hindi na pwede. Bakit kaya? Kasi nga, again, may mga nagnanakaw ng tanong. May mga nandadaya. So, yan, humihigpit na, no? Okay. Use of any aid in answering the test. Yung mga nag-comment kanina, pwede daw ang calculator, basta hindi scientific calculator. Ano pong sabi dito? Use of any aid in answering the test, such as calculators, watch calculators, tablets, books, dictionaries, any form of printed materials. Ibig sabihin, kung meron kayo nito, huwag niyong dadalhin sa linggo. Huwag sa linggo. Okay? Is not allowed. Ngayon, dadalhin ko lang naman coach habang naghihintay magbabasa ako. Huwag na. Huwag na. Kasi baka mamaya again, mas patan pa, mapapahamak pa kayo. Doon tayo sa safe. ba? Diba? Kaya ang lagi ko sinasabi, kung kaya ninyong wag magdala ng cellphone, wag na kayo magdala ng cellphone. Kung kaya ninyong mag, wag magdala ng kahit ano, maliban doon sa lapis ninyo, tsaka, eh, sa, hindi pala lapis, sa ballpen, okay na tayo. Bakit? Ito tendency, by the way, kaya lagi ko sinasabihan yung mga sudyante ko, kung kaya nyo hindi magdala ng cellphone, wag na kayo magdala. Kasi kung mamahalin yung cellphone mo, tapos pinaiwan sa harap ng classroom, lahat ng taong tatayo, kasi tapos na sila, or ayaw na nila, yun lang naman eh, kaya maagang natatapos, either, either tapos na o ayaw na. Sisilipin ninyo ngayon lahat ng tatayo, tapos titinan mo, kinuha niya ba yung bag ko, binuksan niya ba yung bag ko, sayang yung oras habang nag-exam -e kayo. So again, kung kaya ninyong hindi mag, dala ng cellphone o magdala kayo ng cellphone na yung pwede ninyong ipa, ipanakaw, yung mga luma na keypad pa, yun ang dali ninyong cellphone para lang mas safe, ha? Okay, next. Examinees are not allowed to use any piece of paper or any part of their body or skin or clothing for scratch work. Okay? Ano ibig sabihin nito? Pwede po ba ako magdala ng scratch paper? Hindi. Bawal. Pwede ba ako mag-solve sa kamay? Kasi iba ganun, di ba? Anong sabi? Bawal. Okay? Lahat yan ay bawal. Bawal magsulat sa shirt, bawal magsulat sa kamay. Ngayon, kanina may nag-comment, bawal daw magsulat doon sa ano, doon sa questionnaire. O, ito yata yung dahilan kung bakit. Basahin maigihan. Alam ko yung iba na bobor na, parang naiinis kayo ba't 'to pinag-uusapan, pero itulong niyo na lang doon sa mga naguguluhan pa rin at saka again para tong reading comprehension exercise. Hindi ko rin naman kina-enjoy na himayin to every time, pero kung kayo itong magpapatahimik sa kanila, gawin na natin. Okay? Tsaka total, makakatulong din na makaabot kayo sa, sa 10K. Sa 4K pa lang daw tayo ngayon. So, we'll see kung abot at 10K. Yung sila sa trabaho pa eh. Ngayon, also, do not use Mm, sige, ano natin, i-clarify natin to Kasi may mga nagsasabi, bawal na daw mag-solve sa gilid eh. Do not use a scratch paper. Kasi ito naman yung framing. Sana sinabi na lang, do not write anything on the answer sheet, no? Okay. The back page of the answer sheet. Ngayon, saan hindi pwedeng magsulat? Sa? Saan, pwedeng, saan hindi pwedeng magsulat? Saan? Sa answer sheet. In case hindi nyo alam, okay, sample na namin kayo ha, sample na kayo. Bawat isang tao, magkakaroon sila ng tanong booklet. Hindi ganito, hindi hardbound. Pero nandun yung mga tanong, tapos merong answer sheet na tinatawag. Ang answer sheet looks like this. Pakita ko lang sa inyo para may reference kayo. Yan yung aking answer sheet sa Something like this. Yan, parang ganito. Yan, yung mga may shishidan, ito yung answer sheet. Tapos meron kang nakahiwalay na questionnaire. Okay? Ang hindi pwedeng sulatan, hindi pwedeng gamitin pang scratch paper ay yung answer sheet. Ibig sabihin, doon kayo nagsashade ng mga bilog-bilog, mga square-square, depende. Okay? Yun ang hindi pwedeng sulatan. Ngayon, saan ka mag-solve? Paano yan, coach? Wala namang bawal ang scratch paper daw. Bawal magdala ng sariling scratch paper. Bawal magsulat sa answer sheet. Anong nakalagay po dito? Instead, Very clear naman actually. Yan o. No? Examining shall only use or shall use only the page, pages or oh, sabi ba't ganito naman kakakonstruct ng sentence? Examining shall use only the spaces on the pages of their test booklet for scratch work. Ano ibig sabihin nun? Pwede ba akong magsulat doon sa test booklet? O, comment section. Pwede ba magsulat sa test booklet? Yes. Yes, very good. Ibig sabihin ko na saan yung tanong? Nasaan yung tanong mismo? Doon kayo magsusulat. Kaya kung napapansin niyo kung nanonood kayo sa akin mula nung una tayo naglive, di ba doon ako nagsusolve doon sa may tanong? Yan, kasi yun ang gagawin niyo sa exam. Actually, yun nag-exam din ako kahit may scratch paper nung panahon ko. Hindi ko rin ginamit yung scratch paper kasi doon din ako nag sa questionnaire. Bakit? Kasi naman, malino doon yung tanong eh. Diba? Instead na in-write ko pa, doon ako magsusulat. So yes, pwede po magsulat doon sa test booklet. Hindi lang pwede doon sa answer sheet. o Bakit hindi pwede magsulat sa answer sheet? Kasi may mga nandadaya gamit yon Lalagyan nila ng marka yung answer sheet nila. Tapos meron silang binayaran na magsa-scan nung mga sagot. Tapos, o yung sa akin yung may drawing ng Doraemon, for example. Abangan ngayon anong answer sheet na may Doraemon. Tapos dadayain ngayon. Either papalitan o kaya papalitan yung score pagka -scan. Okay, yun ang dahilan noon kung bakit may ganon. Kaya again lahat 'to, yung mga paghigpit sa inyo, sino may kasalanan? Yung mga nandadaya. Ito, examinees, ito very important ha. Okay, examinees are not allowed to take photo, picture or video of any part or section of the test booklet, answer sheet or any examination related forms or materials and or other examinees and the testing venue or room and or selfie. Or outline ko ha It says here Before, during, or after the examination And post them in the social media Okay, ano ibig sabihin nito? Alam niyo yung mga nag-tiktok may transition Parang the day of Tapos ito na, nandito na ako sa testing center Nito ako sa kwarto Huwag nyo nang gawing content Yung inyong pag-e-exam Okay? Kasi baka masampulan kayo Diba? Naglagay kayo ng mga ng nag-video-video ka doon, 'di ba? Nag uh, to day in the life of a CSE taker, mga ganun. Baka masampolan kayo, wag niyo nang gawin, wag na kayo mag-video, ha? Bakit? Kasi yung iba, pipicturean yung test booklet, tanong, tapos leakage. Bawal po 'yon. Ito pa. To very important, ha. Maghihintay lang tayo na masasampolan dito including posting or publishing of any test questions in the social media and any other communication or info dissemination platforms. Isa stress ko to ha. kasi sinasabi ko sa inyo um we are in unprecedented times. Okay, ito opinion ko na to ha. Alam niyo ba, nung nagsimula ako magturo ng magsi-civil service exam, mga 100,000 lang nag exam Mga ganun, ang range, alam ko. 100 to 150,000 lang nag exam Pag sinabi ko yung civil service exam, ang may alam, yung mga nagtatrabaho na sa gobyerno. Pero yung mga normal na tao, hindi naman nila alam tong civil service exam. Yung iba umaabot na ng 50 anyos, 40 anyos, hindi nila alam na may ganitong klasing exam pala. Kaya nga may iba na, na relate na nag-e-exam eh. Alam niyo ba ngayon na may mga professors sa colleges na nagsasabi sa mga estudyante nila na, "Oy, bago kayo gumraduate ng college, mag-civil service na kayo." Again, ito ah opinion ko lang to, ha. Ah. Noong unang panahon, eh, nung nagsimula unang panahon, 10 years ago nagsisimula ka magturo ng civil service exam. Ang interesado na sa civil service exam, yun nasa gobyerno na. Times were a little bit better then, ekonomiya hindi ganito kalala. So, mas maraming bata ang gusto sa private magtrabaho. Kasama ako, kasama ko doon. Ngayon lang ako nakakita, sa totoo lang, na may iba sa inyo na fresh grad, may iba sa inyo na kakagraduate lang, interesado na kayo magtrabaho sa gobyerno. Bakit? Pag mahirap ang buhay, sa unstable. Tama ba? Sinong nandito, mag-heart mag na lang kayo. Yung mga, kaya mag-ako yun, ganun. May mga nanonood ngayon, 20s lang, 20 years old, di ba? early 30s, kukuha sila ng civil service exam kasi mas stable na sa gobyerno magtrabaho kaysa sa private kasi nga ang okay, ekonomiya ngayon hindi maganda. Kasi ang barangay center hindi naman magsasara. Ang city hall hindi yan magsasara kahit anong gano'ng kahirap ang buhay. Tama? ang dami nag-heart. See? Anong ibig sabihin nito ngayon? Ano yung mga posibilidad? And ito ha, opinion ko lang again. Opinion ko lang. Mas marami kayong kaagaw. Masusundan? Mas marami kayong kaagaw sa eligibility, sa posisyon, sa promotion. So, 'Wag naman ninyo hayaan. Imagine niyo lang itong sitwasyon ha. Alam niyo rin ang office politics, tama? Familiar kayo ako na sa gobyerno na kayo. Kunyari may posisyon na nag-open. Alam niyo yung mga sinabi na ni boss na, "Uy, pumasok ka na ng civil service para makukuha mo 'tong posisyon na 'to kasi ikaw talaga gusto kong ma-promote." Tama? Nabulungan ka na ganoon, kaya manood ka sa team like na nanonood din ako dati kaya ako na promote, mga ganoon. Ngayon, nag-exam ka, di ba? Kaya lang, after mo nag-exam, may nahirapan kang tanong. Naku, may mahirap na tanong. Ito yung tanong na alala ko. Ano kaya ang sagot dito? Hindi ako makatulog. pinost mo ngayon sa social media. Anong sagot dito? O kaya may nag-post nung tanong. Tapos, ako ito yung sagot ko. Tama? Ngayon, malas-malas mo, yung kalaban mo sa posisyon, nag-exam din. Tama? Dalawa kayo sa posisyon na naglalaban. Ngayon, pumasa ka. Diba, nang Eligible ka na ngayon. Ikaw mapopromote. Kaya lang sabi niya ganito, Wait lang, ayokong mauna siya sa akin. Eh nakita ka nagpost ka ng tanong, sumagot ka sa comment section na, oo oh, lumabas tong ganitong klaseng tanong, ito ang sagot ko. Isang screenshot ka lang, be. Isang screenshot lang ang katapat. Diba? Alam niyo yung mga sinasabi ng iba na, hindi, tumutulong lang kami kaya namin sinishare yung leakage, diba? Gusto ko kasi tumulong eh. Kasi sinasabi ko sa inyo, ang bumagsak sa civil service exam, pwede pa mag-retake. Tama? Unlimited yan. Bumagsak kayo ngayon, wag naman sana. Pwede ka pa take sa August. Pero yung maban ka, makasuhan ka, may administrative case ka, or worse, masampolan ka, kasi, alam nyo kung bakit nagsusulat ng civil service commission ng ganito? Kasi nakikita nila eh. May Facebook din sila, di ba? Kaya maingat din ako eh. O, oh, mamaya, kayo mapagtripan. O, oh sa mga ganito naman pa namang sitwasyon, sino ang, sino ang kawawa? O, yung simpleng tao. O, kung may apelido ka, anak ka ng mayor, medyo lulusot ka. Eh, kaya lang kung tayo, ako, hindi naman ako anak ng kusino, sino, hindi, ako masasampolan, tama? Mm, yun, ganun tayo. So, dun tayo sa tama. Okay? Bawal mag-share. Sa, sa page ko, lalo na kasi lumabas na itong mga ganito klaseng rules last year, Lagi ko sinasabi sa team ko, uh, try nyo aga rin. Kapag may nag-post ng tanong, burahin ninyo. Pero hindi ko kasi magagawa for everyone. Kaya ngayon, sasabihin ko na sa inyo, ha? Ayan, sabi ni Tony, forever sa internet na post mo. Yes, that's right. Kahit na i-delete ninyo yun, may record pa rin yun. Kung, gustong hanapin, hahanapin. Pwedeng hanapin yun. Okay? So, kapag merong ganitong tumutok na kaso, eto lang gusto kong i-clarify, ha? At wag sinasabi ko na sa inyo, kasi in my heart, kung team like ka, ka hindi ka ganito. Ayoko mas may masasample lang ta sa page natin. Hindi, ayoko. Okay? Pero syempre, marami kayo sa araw ng exam, hindi naman kami namin kayo maaagad. Sinasabi ko na sa inyo, huwag kayong mag-share ng specific na tanong. We talk about specific we talk about specific topics, 'di ba? Ay may ratio and proportion, ah may decimal, ah may percentage, pwede 'yon. Pwede pa natin rationalize kasi hindi yung leakage eh. Pero yung mismong tanong, nako, sinasabi ko sa inyo, Tawag niyo ako idamay, dalawa lisensya ko, sayang. Okay, ayan ha, bringing of the test booklet outside is strictly prohibited. Okay, eto, sana hindi ko kukwento sa inyo, kaya lang, totoong nangyari. Meron akong studyatin, nabigla lang siya, magsi-CR siya, wala yung proctor, kasi panag-CR ka, babantayan kayo. Nadala niya lang, hindi niya sinasadya. Pinauwi siya eh. So again, wag niyo nang ilalabas yung inyong booklet. Oh, may nagsabi, di pala pwedeng pag-usapan yun. Yes, hindi po yun pwede. Actually, nandun yun lagi eh. Nandun yun sa booklet nyo mismo. Nakalagay yun dun. Walang nagbabasa. Kaya ngayon, sinasabi na nila dito eh. Okay? Ito yung sinabi ko sa inyo. The CSE neither holds any review class nor publishes or distributes any review material for any civil service exam examination. Wala pong accredited na review center, individual, or group. Anyone who claims na civil service commission, merong logo, di ba may mga kumakalat pa nga online na mga reviewer ko no, may logo ng civil service? Nakalagay dyan ha? Hindi po ito legal. Ngayon, kung ginagawa nila, gagawin ko rin ba? Kasi, eh, okay lang yan coach, marami namang gumagawa eh, hindi lang naman ikaw. Hindi ako ganun. And I hope hindi rin kayo ganun. Di ba? So, yun yan ang, ang ibibilin ko sa inyo. Okay. Meron dito about the testing permit. I think covered naman na yan. Hindi ko na yun discuss yung onsa ninyo. Ayan. Sabi yun na, kailangan... Yung mga hindi pa lamang testing center, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kapag hindi nyo ma-access ang inyong onsa, inquire directly with the CSE Regional Office, office Concern. So, yung mga hindi pa alam kung saan sila mag-e-exam ngayon, mag-ano mag, na kayo? Mag-inquire na kayo bukas. Okay? Yun. Tanong nyo na ha. Dapat bukas alam nyo na. Things to bring? Okay. Or ID card. Original. Pwede po ba screenshot nasa cellphone? Anong sabi? Original, di ba? O, oh, di kailangan. Nandun yung mismong ID. Tama? Ito pa. Paano po yun? Kasi ang ginamit ko nung nag-file ako, driver's license e eh, wala ko po yung lisensya ko, okay lang po ba yun? Ang sabi po dito, again, e eh, na naman ang word, preferably the same RD ID card presented. Pag sabi, preferably, mas maganda kung yung parehong ID na ginamit mo pang file, pero pwede bang ibang ID? Yes. Okay? Pwede ibang ID? Yes. E eh, kung nawala eh. Tama? May listahan din sila ng kung mga ID ang valid. Okay? Nandun yun mamaya sa Annex A. Pwede nyo rin i-check out to. Nasa Civil Service Commission na website to, ha? Hindi to galing sa akin. Galing sa kanila. O, pa. Nilinaw pa uli nila. Photocopy shall not be accepted. Pwede bang Xerox? Hindi. Pwede bang nasa screenshot ng cellphone? Hindi. Okay? Ngayon, if ID card has no date of birth, ito, kailangan tong pag-usapan kasi just in case strict yung inyong bantay. If the ID card has no date of birth Examinees should also bring their original birth certificate issued by the Philippine Statistics Authority or the local civil registry. Kailangan ko po ba dalin ang birth certificate ko? Hindi lahat tayo kailangan magdala ng birth certificate. Hindi lahat kayo. Hindi pala ako kasama, hindi ako mag-exam. -e Pero hindi kayo lahat kailangan magdala ng birth certificate. Sino lang ang kailangan magdala ng birth certificate? Yung ang ID ay walang birthday. May mga ID po bang walang birthday? Yes. Okay sila lang ang magdadala ng birth certificate. Hindi nyo kailangan magkanda -ugaga na pumunta ng PSA bukas para pumilit magbakasakali, mag-expedite ng inyong birth certificate. Okay? Ito ay kung wala lang na date of birth ang inyong ID. Malina mo na ba yon? Okay. Black ball pen. Black ball pen. Pwede po ba blue? Sinabi na po black ha? black ball pen, bawal ang gel pen, sign pen, fountain fountain pen, fiction pen, etc. Including other colors are not allowed. Okay. Master tip. Kung hindi kayo sure sa ball pen, magdala na kayo ng maraming iba-ibang brand, tapos yung proctor ang papiliin ninyo. Okay? Wala pong official na ball pen na pang-exam. Walang ganun. Kung nakarating man sa inyo yung isang brand ng ball pen, dahil dun sa video ko, yun ay tinest ko nung panahon na yun. Medyo luma na yung video na yun. Hindi naman ibig sabihin nun, ay yun lang ang pwedeng gamitin. Pwede daw ba G-Tech? ano ba ang G-Tech? Ano ang ibig sabihin ng G sa G-Tech? Bawal po ang gel pen. Ngayon, may magko-comment. Eh, nung nag-exam yung ate ko, gumamit siya ng gel pen, okay lang naman daw. Aba, anak ng Diyos ang ate mo. Eh, paano kung ikaw hindi? Paano kung hindi basahin yung sayo? ba? Diba? So, magdala na lang ng, again, any type of ballpoint pen. Yun ang ibig sabihin ng ballpoint pen. Yung dulo ng pen, merong bola na maliit, na umiikot. Yun ang ibig sabihin ng ballpoint pen. Ang gel pen kasi, I can't believe I'm doing this, but let's do this para sure. Ayan, gel pen, nakita nyo? May parang, parang siyang karayom sa dulo na naglalabas ng tinta. Gel pen. Ang ballpoint pen, meron ba akong ball pen na pwedeng example? na pa pwede. Okay. So, ballpoint pen. Example ng ballpoint pen. Okay, unbranded. Kasi nakita niyo yung dulo niya, hindi siya parang karayom. May maliit na maliit na bola doon sa dulo. Na yun ang nag umiikot para may magsulat. Okay? Ngayon. Yan ba ay preferably ball pen? Anong pong sabi dito? Any other type is not allowed. Any other color is not allowed. Pwede ba ang pencil? Not allowed. Pwede ba ang gel pen, sign pen? Not allowed. So, hindi. Okay lang? Okay na yun? Hindi ko ito nabili. Give away sa event. <laughs> okay? So, sample lang yan. Ball pen. Personal alcohol or hand sanitizer, pwede daw hanggang 100 ml. Okay? Kung gusto niyo magdala ng alcohol or sanitizer. Pwede bang isang galon? ang aking alcohol? Hindi. 100 ml lang daw maximum. Ito na, yung pagkain. Tsaka tubig. Lagi din yung usapan Pwede ka daw magdala ng water. Ayan, i-highlight lang natin. Water in a clear or transparent container and or candies or biscuits which shall be inspected by the room examiner or proctor. Pwede ba magdala ng tubig? Yes. Saan ilalagay? Sa clear Plastic container. Ano ibig sabihin nun? Kung gusto nyo na safe, bumili na lang kayo ng mineral na yung nasa tubig na. O ano yung bottle niya? No? Kasi magdadala kayo ng ganito, hindi naman din papapasok. Bawal po to. Bakit to bawal? Bakit bawal na yung ganitong klaseng mga lalagyan? Yung iba sa loob nilalagay ang kodigo, yung iba sa loob ninanakaw yung testing booklet, or doon nilalagay yung scratch paper kung saan nila sinulat yung mga tanong. Nagagamit to pandaya, kaya yan ganyan. Bawal to. So, gusto nyo bumili na lang kayong tigki 15, magkano na ba tubig nyo yun? Tigbe 20 na tubig, yun na yung baon ninyo. Hindi pwede aqua flask. Tama. Kung makorsonadahan pa yan, mamaya maiwan nyo. Hindi nyo na mababalikan. Another thing, candies or biscuits, pwede bang magdala? Yes. Pero sinasabi ko na sa inyo, unless diabetic kayo, okay, or may other health condition, matindi ang gastroenteritis, ang inyong hyperacidity, may GERD kayo, hindi nyo kailangan magdala ng pagkain kasi sinasabi ko na sa inyo, hindi nyo rin naman makakain, wala rin namang oras. I'm not making fun of you, I'm just saying, ang dami kong kilala, nagbabaon sila, ako, pinlano pa, meron pang nisin wafer, iba-ibang klaseng biskwit, yung mga may yan, yan pa siya, lahat ng paboritong biskwit niya, dinala niya, sinasabi ko sa inyo, kulang yung oras, hindi nyo rin naman makakain, babaunin nyo rin pa uwi. Oh, may dala-dala ka pa ngayon, imbis na umalis ka na lang. di ba So, again, maging realistic tayo. Ako, personally, may baon lang kong Max Cherry Red sa bulsa nung nag-exam ako. Ang paborito ko kasing candy nung ano, meron akong uncle na lagi niya kami binibigyan ng pagkakumain. So, yun yung pampabuenas. Hindi <laughs> pampabuenas eh. Hindi naman ako niniwala sa swerte. Pero yun yung, ano ko, comfort candy ko yun. Comfort candy. So, yun lang yung dala ko. Ayan. Okay? So, pwedeng tubig basta sa clear water container. Ito yung scope ng examination. Ito yung topic natin tonight. Data interpretation. Ayan. Tapos, ito yung for sub-professional sa right. Ito yung professional, professional sa left. Kung hindi nyo pa ito nakikita, ngayon lang ito nakita. Bakit? Malapit na po yung exam. Pero kung gusto nyo makita, pwede naman. Professional level exam, time limit, 8 hours and 10 minutes. Sub-professional, 2 hours and 40 minutes. Pero sinasabi ko na sa inyo, hindi to as strict. Merong mga proctor na mabilis, may mga proctor na hindi. So just be smart about it. Okay? At sa totoo lang, hindi na yeah. kumain na lang kayo before or after, ha? Ayan, yun na yung list ng IDs na pwedeng dalhin. Hindi nyo to kailangan i-screenshot, hindi nyo kailangan i-memorize. Nandun yan dun sa filing. Nasa, I think may post din ng Facebook ng Civil Service Commission, ha? Ayan, i-discuss ko lang. Ayan na tayo. Yan ang latest, February 15 ng release. So I'm hoping okay na na yan ha. Kape kaya pwede, I doubt it. Sabi water ha, you can bring water. Wala sinabing pwedeng iba ang drinks. You may opt to bring water. So again, kung magkakape man kayo, magkape na kayo before or magkape kayo after. Okay? Balik na tayo sa ating topic. Pwede ba magdala ng panyo I doubt it kasi usually pag ganyan kasi nga nagiging pa, ano pamamaraan ng pandaraya ang panyo. Kung magdadalaban kayo ng panyo, maging ready kayo na hindi siya gamitin. No? Ganoon na lang. O XO candy na lang daw para kape na rin. Okay. Ayan ha. Pwede may inhaler eto lagi like, yung mga peripherals niyo, you can bring them just be just be ready to lose them yun na lang yun na lang masasabi ko hmm. yung iba again na very claro na yung discussion natin hindi, hindi ko na dadagdagan let's solve the quiz na yung mga yung hindi nakaabot ng quiz kanina pwede pa kayong humabol nasa 564,000 likes na tayo sa TikTok oh very good let's see if abot tayo ng 1 million tonight if not okay oh, din naman Paborin sa akin, 4,500 pa lang kayo. So, hindi tayo, mukhang hindi tayo abot ng 10K. Next year na tayo mag-pronology. <laughs> <laughs> Pero, ano, I'll prepare something na lang for you tomorrow. Well, meron pa namang oras. Nagdi-discuss pa lang naman tayo. So, malay nyo, may may ahabol pa. Ayan. Game, what's the mean of this data set? Ano ba ibig sabihin ng mean? Meron tayong video on statistics, no? Meron tayong complete playlist na rin. Well, hindi mo complete. Fairly complete playlist. Kung magse civil service lang naman kayo, kumpleto na to. Pero kung magle kayo, mag-psycho-metrician exam kayo, o kaya other college entrance test, baka hindi. Pero you can find this right now. Ayan ang QR code. Screenshot nyo na lang. Ang mean means the average. Di ba lagi kung... Kung napanood nyo yung video, I explained there. Kasi yung mga average, kadalasan sila yung mean. Di ba? Para madaling tandaan. No? Yung mga mean, as in yung mga masusungit, mga sa mga ugali. It's, really, usually because they're average. Oh, hindi ko sila sabi na yun ang totoo ha. This is just a memory aid. Okay? Para madali yung tandaan. Oh, kaya, kaya sila mean sa'yo kasi special ka. Hindi ka average. O, oh, di diba? Revenge of the nerds. Let's go. So, kung a mean ay average, ang um, big sabihin nun, ang gagawin mo dito is i-add ia mo sila lahat. Okay? I-add mo to lahat. Tapos, i-divide mo sa kung ilan sila. Itong ganitong klaseng tanong ay napakadali. Ang problema dito, ito ay ubos oras. Okay? Ubos oras siya. Bakit siya ubos oras? Kasi ito po ay napakahaba. Tama? Ang dami mong itatype, ang dami mong isusulat, no? ang dami mong iaad. Pero let me show you how I would do it kung ako yung mag exam Okay? Mayroon tayong tinatawag na chunking na technique pagdating sa exam. Yung chunking is basically pagsasamasamahin mo yung pwede mong pagsamahin para mas madali silang i-process. For example, sa akin, ang una kong pagsasamahin dito would be 44 at 36. Kasi ang 44 and 36, di ba? Ang 4 and 6 ay 10. So, yung 4 na to, lilipat doon sa 36, magiging 40 din siya. So, this is just 80. Meron akong isang 80. Okay? So, minamatch ko lang siya doon sa medyo may pagkakahawig sa kanya. Okay. Yung 65 tsaka 55, pwede ko silang i-match, no? 60 and 50, that's 110. Plus another 10, yung 5 and 5, that is 120. Okay? Pwede ko rin i-match yung ilan bang 89? Oh, kita mo na agad, you have 1, 2, 3. Tatlong 89. 1, 2, 3. Ang tatlong 89, malapit na ang 89 sa 90, di ba? So, parang tatlong 90 na lang. 9, 18, 27, 207, 270. Tapos, ibabawas ko yung utang ko na tigi-isa sila. So, my answer would be 267. For the 389s. Yan. Tapos, next, ano pang pwede kong pagsamahin ito? 34, tsaka 96. Kasi yung 4 na yun, nilipat dun magiging 100. This is going to be 130. Pag may mali ako, sabihin nyo ha. 85 and 33. O, kung gusto ko silang pagsamahin, medyo mas kaya na. O, 88 muna plus 30, that's 108. 118 pala. So, 180 plus 30 is 110 plus 8. So, 118. So, now that I have yung mga pinagsama-sama ko, pwede ko na silang i-add. Okay, o 5K na daw kayo. Mga uh, lahati na tayo sa target. Let's see if aabot pa. Bilisan ko na. Bilisan ko na. Okay. So now I have these. Mas madali na rin pagsamasamahin din sila. Yung 80 tsaka 120. Gagawin ko na lang na 200. Okay. Yung 118 tsaka 130. Pwede ko naman pagsamahin uli yan. So gagawin ko na lang siyang 248. So now I have 200 and 267. Pagsasamahin ko uli. Pwede mo gawin sa utak to sa totoo lang. 467 plus 248. So now, pwede ko na tong i-add the traditional way. 15, 11, tapos 5, 7. 715. Now, some of you may say, ay, gulong -gulo, ang gulo-gulo naman ito. Diba? Ang gulo-gulo naman ito, hindi ko to hindi ko to masosolve or hindi ko to alam gawin. Kung, kung ayaw nyo po na ganito, pwede nyo i-add ng tuloy-tuloy na isa-isa. 85, 44, kaya lang again, kumukuha to ng oras at space doon sa inyong yan, sa inyong booklet. So, pwede nyo namang isolve na ganito. Wala namang kukontra. No? But again, this is, I'm just showing how I would solve it. So, 715, tama ba tayo doon? So, 5, oh, 11, 6, oh, 715, divided by, or divided divide. by, <laughs> ilan sila? You have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Okay? So, ilan yun? O, oh, kasha ang 6 dito, 66. This will give us 5. 5. 55 divided by 11 is 5. The answer is 65. Letter B. Okay? So, again, um, some of our topics, katulad ng chunking, di ba, nasa week 1 yon kung nag-follow kayo ng study guide. Dito, helpful pa rin siya kasi that way, mababawasan yung ating sinosolve na lugar. Uh, may scratch papers po ba sa exam? na tanong na yan kanina. Di ba? Napag-usapan na natin. Walang scratch paper. Pero magsasolve kayo sa ibabaw ng tanong. Which is why I use this. Nakita nyo to? Bakit ko dito sinosolve? Bakit hindi ko isulat? Kasi una sa lahat, pag sinulat mo, dagdag oras yun ako ikokonsumo. Pag sinulat mo rin minsan, hindi mo rin naiintindihan yung sulat mo. So, pabalik-balik ka mag-check. Or minsan may mawawaglit ka. Pag dito ka nagsolve sa mismong tanong, Nakita niyo print yung numbers, di ba? Nakaprint na. So ibig sabihin hindi ko na siya kailangang isulat uli. Natitipid ko yung oras at mas klaro siyang basahin kasi nga siya ay naka-type. Di ba? So yun yung dahilan kung bakit I show you how I do it na nandoon na mismo sa tapat para mas madali. So ang solution ko lang basically itong parts na to. Saan ko nalalagay yan? Doon sa gilid-gilid kasha na yan. Okay? 'di ba po coach sa gilid lang pwede, hindi pwede. Pwede 'yun sa question kasi 'yun ang binayaran niyo, 'yun yung 500. Sabi nga 'di ba, allowed kayo to write to solve using the questionnaire. Okay? Sulatan so, niyo na 'yun. Hindi nila i-recycle 'yan, walang ganoon. Bawa lang dun sa answer sheet. Babalikan ko ba uli? baka akong mali eh, no? Sige, para safe. May sinabi ba na sa gilid lang? Ha? Basahin niyo tong part na to, ha? Ito na naman tayo eh. Instead, examinees shall use only the spaces on the pages of the test booklet for scratch work. Tanong, pag sinabing spaces, ibig sabihin ba margins? Assumptions and conclusions. Are, are margins Spaces? Yes. But are all spaces margins? No. No. Ito bang pagitan nito? Space ba yan? Ito ba ay space? Like, all of these things, itong parts sa, sa pagitan ng mga tanong, space ba yan? Space yun, di Counted yun. Ha? Okay. Game. Kasi mamaya, ito na naman Bawal magsulat sa Walang ganun Okay What is the median of this data set? Median ang pinag-uusapan natin Ano ibig sabihin ng median? Kung ang mean ay yung average Ano ang median? Okay, median means Nandiyan na, katunog na niya Middle Mid Median, middle So, ibig sabihin nun Kung nahanap ko ang median dito Anong gagawin ko? Now, here's the thing. Alam ko na kanina na sinolve ko to, and the reason why we're solving this, kasi usually ganito talaga sa exam, you have one data set, ibig sabihin isang set ng mga numbers, tapos multiple yung mga tanong, anong median niya, anong mode niya, anong range niya, all of these things for isang data set. How do I get the median? Ganito lang. Okay, ilan ba sila? So you have, bibilangin ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sa 11, ano ang gitna niya? Oh, Kung meron akong 11 na patlang, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, inillustrate ko lang ha, dito lang lagay para kasya. Ano ang gitna niyan? Ang gitna niyan would be this. Ibig sabihin nun, no, meron kang 1, 2, 3, 4, 5, tapos 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang gitnang gitna, kung makikita ninyo, is number 6. Bakit? Kasi ito ay 1, 2, 3, 4, 5, ito ay 1, 2, 3. 3, 4, 5. So, ang middle number is the sixth number doon sa order nila from smallest to biggest. So, kung aayusin ko siya from smallest to biggest, pwede naman. Kung gusto niyo i-rewrite, pwede. Pero sa akin, I'll show you, hindi nyo to kailangan sundin ha, sinasabi ko sa inyo, pinapakita ko sa inyo kung paano ko siya i-solve. Hopefully, makatipid kayo ng oras. At makatipid din kayo ng sulat. Ang ginagawa ko, personally, ililabel ko na lang. Ano pinakamaliit na number 33. So I go 1 33. Meron pa bang ibang 33? Wala na 33. Okay, 34 is the next number. May iba pa bang 34? Wala na 34. 35, wala 35, pero may 36. So siya ang next. May iba pa bang 36? Wala na. Ang kasunod ng number ay 44. So this will be number 4. Tapos anong kasunod ng 44? Meron pa bang ibang line of 4? Wala na. 55. Tapos meron tayong 60. 5 this is number 6. Dahil lang hinahanap ko ay number 6, siya na yung magiging sagot. Kung gusto ko mag-make sure, titingnan ko kung lahat ng natitirang numbers ay mas malaki sa 65. Tama naman tayo doon. Lima silang mas malaki pa sa 65. Definitely six ang 65 ang 6 number. The answer is letter B. Okay. Now, yung ibang tao ang ginagawa, isusulat pa isa-isa. Diba? ba? Isusulat pa isa-isa kung ano yung mga, mga ano, yung mga numbers. Tapos tsaka pa sila mag-ranking. I'm showing you how I do it. I don't even think I did this for the full video lesson. So, hopefully may napupulot kayong technique dyan. Ha? Ayan, paano daw kung nasa middle? Eh, kung uh, even ang numbers. O, di ba? You go from yung nasa gitna. So, ibig sabihin, One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. For example, so you have ten numbers. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ang gitnang gitna niya ay nandito. Tama? Five numbers here, five numbers there. So, pagitan ng five at six. So, ibig sabihin, kung kunwari ha ah, kunwari buburahin ko yung 96. Now, I just have five number eh, I just have ten numbers. Ang gagawin ko ay kukunin ko yung number 5, which is 55. Kukunin ko yung 6, which is 65. Ia-add ko sila. This will give me 120. I-divide ko yun sa 2. Ang gitnang gitna nun ay 60. Okay? Average ng number 5 sa ranking at number 6 sa ranking. Yun ang sagot doon. Okay? Again, kapag ito ay nasa kung 10 numbers ang ang given, hindi 11. Kung naguguluhan, ayan. Kailangan po ba from less to bigger? Pwede rin bigger to less. Uh, or bigger to smaller number. Kung gusto mo magsimula sa pinakamalaki, okay lang. Pero that's the point of the median. Yung nasa gitna. Middle number. Okay. Oh, yan, ah yan, Again, may video niyan. Kung nabiting kayo, panoorin niyo na lang. Mode. Ano yung ibig sabihin ng mode? Ang mode ay uso. Okay? Kaya, kung naabutan nyo pa to, probably, tita ko kayo, meron dating magazine, ang pangalan niya ay mode or moda. Ang mode or moda, ibig sabihin nun, uso. Ibig sabihin, kung hinahanap natin yung mode or in the mode or alam mode, di ba? Kaya nga may ice cream alam mode na tinatawag kasi nauso noon yung paglalagay na eh, ng, may, cake alam mode or brownie ala mode. Anything alam mode. Ibig sabihin uso. Nauso noon ang paglalagay ng ice cream sa dessert. So lahat ng dessert na may ala mode, pie alam mode, ibig sabihin may ice cream. So ang uso, ang uso or ang mode sa dataset ay yung nauulit ng mas maraming pagkakataon. Ibig sabihin, hindi lang siya isang beses lumabas, siya ay multiple times lumabas at siya ang pinakamaraming beses lumabas. Repetition. Okay? So, ibig sabihin nun, ilan ang 85? Siya lang mag-isa. So, hindi na to. Ilan ang 44? Siya lang mag-isa. 33? Siya lang mag-isa. 36? Siya lang din. 89? 1. 2. 3. May tatlong 89 ako. O, oh, lahat ng iba, unique na rin. So, ibig sabihin nun, ang ating mode ay 89. Okay? So, yon You can do something like that. Or again, umaangat naman yun sa mata. Kung mabilis kayong, ma, ma, uh, ano, mabilis yung processing ninyo, makikita nyo agad, umangat na yung 89 eh. Ay, tatlo sila. Meron mas marami sa tatlo, wala na. So, yun na isa ko. Okay? Siya yung pinakamarami na ulit. If walang nauulit, civil service naman, usually walang ganito. Pero kung walang nauulit, ibig sabihin na walang mode. No? Walang mode ang data set mo hindi siya applicable kasi walang uso kasi wala nang ulit, di ba? Okay, yun ang yun ang sagot doon. Okay? O oh, range. Ang range is from the smallest to the biggest, gaano kalayo yung agwat. So ibig sabihin noon, dito sa data set natin, ang pinakamaliit na number ay 33. Ang pinakamalaking number ay 96. Tama ba? check mo ulit, Meron pa ba? May mas maliit po ba sa 33? Malaki sa 96? Wala. So, gagawin ko lang. 96 minus 33. This is going to give me 63. Minawas ko lang. Okay? The answer is letter B. Okay? Yan ang sagot ha. And may tumawag sa akin ng babe, block nga. And I I did not work this hard just to be catcalled online. Paki-block na lang 'yung team ha. Game. Next tayong question. Ayan. We have this. This is what we call a Venn diagram. So, ibig sabihin nun, itong ganitong klaseng tanong is supposed to be a presentation of kung ano 'yung mga data or information. Okay, na minibigay yung mga nagtatanong kung paulit or paki, bakit daw mabilis, kung nabibilisan kayo ha, again, ito. Panoorin nyo na lang ha. Nakahimay na yan, may mga sample problems din sa loob. Hanapin nyo. Yan, mean, median, mode, measures of central tendency. Yan, ha? Okay, game. So ito, grade 6 students like K-pop and K-drama yung binigay dun sa illustration ng Venn diagram, depende to kung conforme sa exam. Yung iba, sa totoo lang, may nakadrawing na ganito. Meron ng numbers ta iba, hindi lang kompleto. Merong mga exam, kagaya ng sample problem that I made up kanina, may mga tanong na walang drawing na ganito kayo ang gagawa. So, meron akong video nito. Again, may isang buong playlist tayo sa Venn diagram or sa sets na questions. Pwede nyo to panoorin sa bahay. Ha? um, ah, himayin nyo lang kung ano yung mga information dyan. Paano mag-drawing ng sarili nyo Venn diagram? Ano yung mga nawawalang information? Makukuha nyo siya dyan. Kasi this is actually, ito yung tawag natin na, ah. or tawag ko na ano, try door na tanong. Okay, bakit? Mukha siyang madali. Pero may mga tanong dito na ang sasabihin lang sa inyo, this number of people like K-pop, this number of people like K-drama, this number of people like both. Tapos, ito yung same question. If the total number was 53, how many did not like K-pop or K-drama? Now, dito, mas madali. Kasi nakalagay na mismo kung nasaan sila. Ang point ng Venn diagram is, parang nung nag-logic tayo, di ba? Kaya ginagamit ko rin ito for logic questions. Meron silang intersection. Ibig sabihin, itong dami ng ito, dito sa unang bilog, 12 and 14, these are the people na gusto ng K-pop. Okay? Itong bilog na ito, bilog na green, 18 and 14 sa loob ng bilog na yan, these are the people who like K-drama. Yung 14, these are the same people. Oh, intersection siya. Same people who like both K-pop and K-drama. Okay, yun ang ibig sabihin niya. Ngayon, ang sabi dito sa tanong, if the total number of students surveyed was 53, how many did not? Kung kailangan yung bilugan sa tanong sa exam, bilugan nyo ha like K-pop nor K-drama. Pag sinabing did not like, ibig sabihin, ayaw nila ng K-pop, ayaw nila ng K-drama. Ito yung mga tao na nandito sa labas. Nasusundan? Nandito sa labas ng Venn diagram. Bakit sila nasa labas? Kasi nga, again, they don't like K-pop, they don't like K-drama. Now, paano ko malalaman kung ilan yon? Ang clue natin would be the numbers na nasa loob. 12 people like only K-pop, 14 people like both K-pop and K-drama, and 18 people like just K-drama. Common mistake, kaya ako itong ginawa. No? Kaya natin pag-usapan to. Yung iba, binibilang pa rin nila yung 14 ng dalawang beses. ba? Diba? Kasi daw, yung bilog na K-pop, meron kang 26, tapos yung bilog na to, meron kang 32. Ngayon, here's the thing. Kaya nga siya intersection of sets, ang ibig sabihin nun, isang beses mo lang siya bibilangin. So, kung i-add ia ko to ng sama-sama, meron akong 12, plus 14, 26, plus 18, 36, plus 8 is 44. Lahat nung nasa loob ng mga bilog, ang total niya ay 44. Sino yan? Ito na yan. Yan na. Drawing natin para mas klaro. Pero, meron kang, 43, na, meron kang 53 na total. O, nasan ngayon yung mga nasa labas niyan? O, ang gagawin ko lang would be 53 minus 44. That is going to give me 9. Ibig sabihin nun ang mga tao na gusto ng K-pop okay, at K-pop lang ay 12. Gusto both? 14. Gusto K-drama lang pero ayaw nila ng K-pop? 18. Tapos yung ayaw ng both? 9. Okay? So the answer is letter A 9. Saan nanggaling yung 9? Binawas ko yung total na binigay 53. Doon sa kung ilan yung nasa loob ng mga bilog. Kasi kung ayaw mo sa kanila, nasa labas ka. So then, okay. Warm up po yan. Now, here's the thing. Sa, sa exams, hindi lang sa civil service to ha. Ang dami-daming exam. Pati mga job inter, job intake exam. Gusto yung magtrabaho sa ibang kumpanya. Minsan may mga ganito klaseng tanong. Okay. Kapag, okay, sabi ni Adeline, gets ko po ngayon lang. Very good. At least, di ba, bonus na to pag nakakita kayo ng ganito sa exam. Okay. Yung ganitong klaseng tanong, usually, may isang graph or isang tanong, tapos yung mga susunod na dalawa, tatlong tanong, minsan apat, limang tanong, ay base doon. Nagets ba yon? Ulitin ko ha. Lahat ng susunod na tanong nakabase dito. So kung ang ginawa ninyo kanina nag tayo ay, di ba, hindi nyo na, winaglit nyo na to, nakalimutan niyo yung unang tanong where it said na merong mga 53 na total, tama? Okay. At nakalimutan ninyong ilagay na meron kang 9 dito sa labas, mali ka na mula ngayon hanggang mamaya. Nasundan yon Ulitin ko ha, Nagsimula tayo sa ganitong illustration. Alam na natin ngayon, 9 yung nasa labas. Pero kung yung susunod na tanong, where it now asks how many students like both K-pop and K-drama, na waglit mo ito, may posibilidad ka maging mali hanggang mamaya. Tama? So, isulat ninyo. Isulat nyo dito. Ganoon lang simple. Sulat nyo lang siya sa gilid. Para natatandaan mo na merong 9 dyan, huwag nyo silang kakalimutan. Hindi porket ayaw nila ng K-pop at K-drama, ayaw nyo na sa kanila. Ha? Okay. So now, how many students like both K-pop and K-drama? Pag sinabing both, ito ay yung union ng dalawang set and o intersection. Now, wala na tayong pakialam sa kanong term terminology unless yun ang lesson ninyo sa school. Kung may mga estudyante ngising pa. For the civil service exam in particular or aptitude exams, ang ibig sabihin lang ng both ay ito yon. O, ilan yon? That would be 14 both yung nasa gitna. Okay? Now, bakit both? Kasi pag sinabing both, kailangan, gusto nyo ng K-pop, gusto nyo rin ng K-drama. Okay? Dito na tricky yan sa exam. Ito ha, meron tayong playlist. Hindi ko to sinasabi para lang panoorin niyo kasi gusto ko lang ha. Sinasabi ko, hinimay ko yan dyan. Kung ano yung mga wordings or yung mga phrases na ginagamit sa tanong, kasi merong tanong na liked either K-pop or K-drama. Liked both. Merong liked K-pop but not K-drama. Okay, bawat klase na yon iba yon Let me explain, ha? Follow, follow along. Ay, tapos na ba? Ta? Hindi, ito sundan mo. Sundan, sagutin muna natin lahat. Tapos sa dulo ko na bibigyan ng extra question. Sabi dito, how many students did not like K-pop? O, sige. Ilang estudyante daw ang ayaw ng K-pop? Lakihan natin ng konti. O, ngayon. Nasaan muna ang bilog ng K-pop? Ang bilog ng K-pop ay ito. Okay. Saan ngayon yung mga nasa labas nung bilog na yon? You have 18 and 9. Bakit hindi kasama yung 14? Kasi gusto niya ng K-pop eh. Kaya nga siya nandyan eh. Hindi diba? talaga yun analyze, yes. Diba? Kaya again, comprehension is key. So 18 and 9 and 9, the answer would be 27. Bakit 27? Inad ko yung lahat ng nasa labas ng bilog na ito. Okay, nasusundan? Ayan. Ngayon, next question. How many students liked? Ito, iba na na pagkakasabi. At least one. Ano ibig sabihin ng at least one? Pwedeng isa? Pwedeng dalawa? ba? Diba? Again, yun nga yung problema eh. Kaya yung mga nagkamali dun kasi nawaglit nyo yung nine, ba? Diba? Hindi yun na siya nailagay eh. Pero nakasama siya dapat sa bilang, ha? Okay. At least one? Pwede? Yes. Pwede ba yung dalawa ang gusto? Kung at least one? Yes. Tama? Oh, so, ano yung sabihin nun? Sino-sino yon? Pasok ba tong 12? Do they like at least one? Yes. Ano yung one na yon? Yung K-pop. Pasok ba yung 18? Yes. Kasi ano yung one nila that they like? K-drama. Ang tanong, pasok ba yung 14? Sige, ngayon natin yung sagot. Bibilangin ba natin yung 14? Kung yung hinahanap ay they like at least one? Yes or no? Bibilangin ba siya? Yes, very good Kasi at least 1 Pag sabihin at least 1, pwedeng 1, pwedeng mas marami sa 1 Eh ang gusto nila ay 2 diba? So, pasok pa rin sila But again, you count them just once So, you add 12 plus 14 plus 18 26 plus 18 is 44 The answer is letter D Meron pa ba akong ibang tanong dito? Babaliin ko na Okay ba na? Babaliin ko tong tanong ha? Kasi ayoko na aalis kayo na no, hindi nyo ito naiintindihan. 5,500 daw nanonood. Malayo pa tayo sa target. Pero sagali na natin. Okay. Paano ko ang sabi ay how many students liked just one? O 6K na pala. 6K na daw. Just one. Ha? Bakit 30? Kasi, hindi na natin bibilangin. Ito, pasok pa rin yung 12. Kasi, isa yung gusto nila eh, K-pop eh. Pasok pa rin yung K-drama. Pero hindi natin pa bibilangin yung 14 kasi they like 2. Ang gusto natin, just 1 eh. Isa lang. So, 12 plus 18 is 30. Very good. Alright? Isa pa. Paano kung, babalikan ko yung kanina ha? Sabi dito sa tanong, how many students did not like K-pop? Paano kung ang tanong ay, how many students liked K-pop? Anong sagot? Kasi again, lahat to ng mga posibilidad, lahat to ay posibilidad na ma-encounter ninyo. How many students liked K-pop? Anong idadag, anong pagsasamahin dyan? That would be, very good, 12 plus 14, which is going to give us 26. Those are the people who like K-pop. Yung mga nasa loob ng bilog na ito. Oh, how many students like K-drama? Sweet round. K-drama. How many students like K-drama? 32. Very good. Kasi 14 plus 18. Ito. How many students only liked K-pop? Only liked K-pop. Only lang ang binago kong salita, ha? How many students only liked K-pop? The answer becomes... 12. Very good. Yes. So again, we're talking about one word, di ba? A phrase na naisingit. Ito lang ang pagkakaiba-iba ng mga tanong dito. Kaya yung iba, sa so sobrang pagmamadali, hindi nila nakukuha yung tamang sagot kasi hindi sila maingat doon. Hindi na kayo kasama doon. Okay? Kasi maingat na kayo. All right. Ready na? Next na tayong tanong ha? So, budget allocation. This is what we call a pie chart or sometimes a pie graph. Or a circle graph sometimes. They would call it that. Sabi, what percentage of the budget goes into savings? Paano ko malalaman kung anong percentage ang pumapasok sa savings? ba? Diba? How do I know? Kung hindi siya binigay, the way that I could do that would be, I would just add 12, 21, 10. Dito 21 eh, malitong illustration ko. Wait lang. Ito dapat siya. So 12, 21, 10, 13, and 29. I-add ko lang siya lahat. Tapos, I will come up with kung ilan yung savings. Okay. Hindi ko nga 12, 21, 10, 13, 29. 12, 21, 10, 13. Dapat to. This is 29. Tama ba? O, oh, tama. Okay. So, ganito siya ha. 29 ito. This is 13. Yeah. So, this is 13 Ayan. Now, how do I get yung savings? Ang gagawin ko lang, i-add ia ko lahat to. So, I have 12 and 13. Pag pinagsama ko yan, 25%. Meron akong 29 and 21. Pag pinagsama ko yan, kasi ang 9 plus 1 ay 10. Tama? So, para pinagsama ko lang sila, sila na buunan silang isa. This is going to be 50%. Tama ba? Tapos meron pa akong fund-fund na 10%. So here, I have 60, 85%. Itong lahat ng ito, maliban sa savings, yan, lahat ay 85%. So kung 85% sila, ilan to? Ngayon, ang rule is ang isang pie graph or isang pie chart ay laging 100%. So ibig sabihin nun, para malaman kung ilan savings, I will just go 100 minus 85%. Asagot, 15%. So, the answer is letter B. Very good. So, top answer naman ng 15. Congratulations sa lahat. Alright. Next tayo. Paano kung ganito? And again, meron tayong video on pie charts pala by the way. Screenshot nyo na lang. Panoorin nyo na lang sa bahay, sa bahay mamaya. Or bukas, sa break. Pwede Ngayon. Like I said kanina, kung ano yung information na nakuha nyo kanina, carried over siya sa susunod na mga tanong. Ganun siya usually. So, isusulat ko na dyan, 15% ang savings. Now, sabi dito, if 3,500 was allocated to the fund fund, how much was paid for rent and food? Ayan. This is where it gets tricky. Kasi binigay na sa inyo yung equivalent nung isa sa kanila. Now, alendon. Ito e daw, fund fund, ay 3,500. Ibig sabihin, 3,500 is going to be equivalent to 10%. Okay. Now, sabi, how much was paid for rent and food? Ang rent and food ay ito, rent and food. Now, I'm going to show you uh, how other people solve it. Other people solve it like this. So, I will get 3,500, 10%. So, ibig sabihin nun, I could go, ah, okay, ang 1% ay 350. So, I could go 350 times 29. Tapos, lalabas yung sagot. Tapos, 30, 350 din times 21. I don't like this route kasi matrabaho siya. Okay. Yung iba rin, ratio rotation yan. So, another possibility yan. So, you go uh, 3,500 ang 10%. Ilan ang 29%? Matrabaho pa rin yan. Ngayon, ito ang style ko kung ako ang sasagot nito ha, ganito lang siya kasimple. 29 and 21, sinolve ko na yan kanina, di ba? Pinagsa pag pinagsama yan, 29 plus 21 is actually going to give you 50%. E sabi natin, ang 3,500 ay 10%. O, anong gagawin ko sa 10 para maging 50 times 5? So, ibig sabihin, 3,500, kailangan ko lang gawin ay i-times 5 siya. 3,500 times 5 na lang. Or times, oh, times 5 na lang. So, ilan na yun? Hmm. That would be 17,500. Letter A. Now, again, kung gusto yung dumaan doon sa kinonvert ko pa siya into 1%, multiply ko siya, tapos, or, Inanon ni ratio and proportion ko pa siya. Kinross multiply ko siya. Pwede kayong dumaan doon. Sa akin lang, again, it's always how do I solve this as quickly as possible? Kaya kung magaling kayo mag-chunking, yung, okay, 21 at 25, madali na to pagsamahin na. Eh. I-time-save ko na lang. Kung na-figure out nyo yun, mas magaling, mas magaling kasi mas mabilis kayo. Matatapos. Diba? ba? again, ang importante, the answer is still the same. Whether duman kayo doon sa long cut, shortcut, cut, pareho lang yun. Okay? Again, gamitan ng diskarte ang tanong. Yan, ha, uh, may video din tayo niya. Next, how much more did they save over what was spent for fun? This is a separate or a different way of framing it. Sinabi ko na to before, pag sinabing how much more, ibig sabihin ilan ang agwat or gap. Ano yung nilamang? So we're talking about money they saved, ito yun, 15% over what was spent for fun. Ang fun fund, 10%. Tama? Ang savings, 15%. So, gano'ng karami ang savings kesa sa fun fund? Yun ay 5%. Ngayon, Walang 5% sa options. Kasi nga, again, pagdating sa exam, the information, unless may sinaming bago, is carried over. So, ibig sabihin, itong 3,500 na 10%, carried over siya dito. This is still 3,500. Ngayon, again, we have multiple ways of solving this. Pwede nyo kunin yung 15% kung ang 10% ay 3,500. Tapos, tsaka mo siya ibabawas. Or sa akin. To, papakita ko sa inyo, paano, sa inyo kung paano ko siya isosolve. Ganito na lang gagawin ko. Ang 15% minus 10% ay 5% lang. Yun yung gap nila or agwat nila. Ngayon, kung ang 10% ay 3,500, ang 10 kasi, di ba, ay dalawang 5%. So, yung gagawin ko lang, i-divide ko na lang to sa 2. Tapos yun yung sagot. 1,750. Okay? Now again, gusto nyong ilong cut, gusto nyong kunin yung 15% muna, tas yung 10, tas ibawa sila, okay lang din. But you will get the same answer. So I'm hoping that the more that we do live streams like this, nagiging klaro rin sa inyo na hindi naman isa lang ang daanan papunta sa tamang sagot. ba? Diba? You can get creative with it kung anong kasan kayo dadaan. Ang importante is attention to detail yung pattern recognition natin sa ano bang madaling daan na tanong dito, i-multiply, i-subtract subtract ko ba? Yan. Ito yung mga pinag-uusapan namin usually sa live review at sa online review program. So kung may mga batch 14 dyan at saka yung mga nag-aral ng live ng batch 21 or nanood ng digital pass, familiar kayo dito. Tama? Marami pa tayong ibang speed techniques. Okay? So yan ha, again, meron tayong playlist ng Venn Diagram at ng eye charts. panoorin nyo na lang. Ito na yung next nating tanong. This is a bar graph na tinatawag. Bar siya kasi may mga bars doon. Okay. Saan po na kuha yung 3,500? Sa question before it. Kasi again, the pattern here is you have one graph, multiple questions na tuloy-tuloy. Parang kwento siya. Okay? Next, ito tayo. Looking at the graph, when did the school start accepting students? Hmm probably school year pinag-uusapan dito eh, no? Kaya ganyan range yung ating options. Okay? Kailan daw nagsimula na tumanggap ng students ang eskwelahan? Okay? Now, syempre, 2020, wala silang studyante. So, ibig sabihin, hindi sila tumatanggap ng studyante nung wala. Ang range, kung kailan sila nag-start tumanggap, 2021 nagsimula. The answer is letter B. Okay? Kung ang tanong ay walang ganito, 2021 ang sagot. Ganun lang din. Okay? Kaya lang again, parang school year yung tanong. Kasi nga, students yung pinag-uusapan eh. Very basic to. Kaya niya yan. Next tayo, hihirap na siya ng konti. Ito hindi Venn diagram to ha. Ito ay uh, data analysis. Meron tayong video on bar graphs. Save nyo na lang din for later. For extra exercise. May mga exercises din sa loob niyan. So kung gusto niyo mag-quiz ng extra, pwede niyo sagutin yan. Next question, When was there an equal number of male and female students? Kailan daw nangyari? Diyan ko ah, Kailan nangyari na pantay or equal ang number ng male and female students. Now, para mag makabasa tayo ng bar graph, meron tayong tinatawag na legend, 'di ba? Ito 'yon, yung part na 'yan. Yung blue daw ang male, yung red ang female. At kung hihinanap natin kung kailan sila laging equal, the best way to look at it would be, tingnan mo sa graph kung kailan sila nagpantay. Tama? Kasi yun ang ibig sabihin ng equal. Ngayon, dito, ito yung 2023, nakita niyo ba to? Yan, 2023 nangyari na kung ano yung tangkad nila ay pareho. So, ibig sabihin, the answer here is letter C. 2023, naging equal, ang dami ng male and female students. Tapat-tapat tapat lang, lang yan. Tapat-tapat lang. Okay? Again, ha, kung nalalabuan kayo na bibilisan, pwede nyo pa itong panoorin mamaya. After the recording, ha? Okay, so, meron tayong video niyan again, dito. Next, dito tayo, sa sunod na tong tanong. How many more female students than male students did they have in 2024? Ito na naman si how many more. Sinestress ko lagi. Pag sinabi na how many more, ilan yung agwat? Now, nung sinolve natin to kanina, marami pa rin nagkamali. Kasi ang ginawa nila, tingnan nila yung 2024. Ito ay 30. No? Ibig sabihin, ang dami ng estudyante, female, 30, nung 2024, yung nakalagay dun sa graph. Pero kung napapasin nyo, walang 30 na sagot. Bakit? Kasi hindi naman yung tinatanong. Ang tinatanong is, how many more? Ibig sabihin, ano ang lamang niya kaysa don sa male students. So, we need to figure out kung gaano karami yung male students nung panahon na yon. So, 2024, ito yung male students. Drawing natin yung line that is 20. So, ibig sabihin nun, ang dami ng male students ay 20, ang female ay 30. So, ang agwat nila would be 30 minus 20 or 10. Okay, wait lang. Alam ko, merong 10 sa options. Tama? Pero, 10 ba ang sagot? come close. Okay? <laughs> sa exam, marami na bibiktima nito. Kasi kung ano yung nakita nilang number sa graph, yun ang hinahanap nila sa sagot. Meron kayo nawawaglit minsan, which is, dun sa title nung graph, nakita nyo to? Gas students in dozens. Nakita ba yon? Dozens. Yung iba, in hundreds, in millions, in hundred thousands, in ten thousands. Hindi ko to nilagay dito kasi trip ko lang kayo pag tripan, no? Nilagay ko to dito kasi sa exams, ganyan usually siya nakabiktima, kaya may mga sumasagot ng mali. Kasi kung ang sinagot mo ay ten, letter E, naku, sakto, unang-una pa naman siya. Ito po ay mali. Bakit? Kasi this is ten dozens. Ten <laughs> dozens. Ilan yon? Ten times twelve is a hundred and 20. The answer is actually letter C. Nasusundan yon. Kung nagpupuyat kayo para lang doon at ngayon nyo lang yung napansin, ay oo nga, no, may mga ganun pala. Sulit na tayo kasi probably makikita nyo yan. Okay? Hindi lang sa civil service, sa multiple na exams. Minsan, iko convert pa yon. Minsan, at mag din kayo sa ganitong klaseng tanong, sa units. Kasi minsan, ang nakalagay doon sa legend ay kilometer, sa tanong nagiging meter bigla may conversion pa ng units. Minsan ang nakalagay, in dollar tapos in peso, yung tanong. So, titingnan ninyo kung ano yung unit of measure doon sa graph na ginamit. Kasi yun yung susi doon sa tanong. bakit times 12? Kasi again, nakalagay, in dozens. So, bawat isa dyan ay isang dosena. Yung akala mong skwelahan na maliit pala, napakalaki pala nila. Kasi bilhin mo estudyante nila. Fifty dozens. Hmm, napakalaking eskwelahan nito. Yan, no? In kilotons din minsan, yes. In, di ba? In hundreds, hundred thousand, millions. Okay? So, mag-ingat sa units. Sinadya ko yan. Kung naisan ko kayo ngayon sa exam, nawa, maalala nyo to, hindi na kayo magpapabiktima muli. Di ba? Sabi ko sa inyo, maraming mga nag exam confident. Ang dali naman ang exam ngayon, minus minus lang, tapat-tapat lang. Yun pala, makalimutan na wag yung sagot. O ngayon, singit ko lang ha, just in case maging dumabas siya, okay? Or maging pertinent siya na information sa inyo. Ang dozen ay isang dosena. Ang decade ay sampung taon. Kasi yung iba dyan, di ba? In decades. In centuries. Pag century, 100 years. Pag millennia or millennium, 1,000 years. Okay? Kapag sinabi, okay, ang, ang dozen ay 12. Natatandaan ha? Ang baker's dozen. Ulitin ko yan ha? Ang dozen ay 12. Ano ang baker's dozen? Familiar ba kayo dito? Pag sinabi baker's dozen, ilan yon? Ang baker's dozen ay 13. Okay? 13. May pa sobrang isa. Yun ang baker's dozen. So, in case makita nyo rin sa tanong. Word analogy. 12 is to dozen. Baker's dozen is 2. Yung mga ganong klaseng tanong. Yung mga tanong na ang units of measure ay in baker's dozen. O kaya yung mga word problems. How many baker's dozen does, uh, can she fit or can she complete? Yung mga ganon. Alam nyo na ha? Yung mga units na ganyan na medyo weird. Okay. Next. Next question. How many male students has the school had since the beginning? Okay. Ano ibig sabihin nun? Ilang bagong male students has the school had since the beginning? Now, ang maganda dito, actually madali na to kasi nakalagay na new eh. New. Ibig sabihin nun, every year may bagong lalaking students na darating. So, ilan sila since the beginning? Sa beginning, yung blue ay 10. So, meron akong 10 dito. 2022, ang new male students ay 20. Dito ay 25. Tinatapat lang natin, ha? Yan, tinatapat lang natin. Oops. Tapos, ito, meron kang 20. So, ilan yan? 10, 20, that is 30, 50, 75. Okay? So, 75 times 12. Kung gusto yung long cut, ganyan. 14, 15, 5, 7. This will be 0, 10, 9. The answer is 900 students since the beginning. Okay? A yearn. Ngayon, nakikita niyo ba yung tanong? Babuburahin ko ha. I'll leave you with this. I think this is the last one eh. I-raise Ira natin yung level. Ang tanong ha. Wala nang options. I-zoom ko na lang. Paano ko ang tanong is, how many more? New female students has the school had How many more female students than male students has the school had since the beginning? May nalaktawan? Wait lang. Ay, oh, may nalaktawan pala. Sorry, balikan ko na lang muna to bago yung bonus question. When did the number of female students remain, remain unchanged? I think klaro naman, no? Kailan siya hindi nagbago? Dito? Tsaka dito? So, kailan yon 2022 to 2023. Letter C. Ayan ha. Okay. Nandito na tayo sa yung bonus. Mas tricky ng konti. How many more female students than male students has the school had since the beginning? Now, there are multi -way, multiple ways to attack this problem. I will show you how I do it. Kasi sa exam, minsan ang, ang sinusukat population, GDP, taxes, income ng kumpanya, Ganun usually yung graphs, no, or dami nang pinaproduce sa isang factory, ganyan. So, we're talking about numbers here. Dalawang plan of attack dito. Pwede ninyong yung i-add lahat. So, ibig sabihin nun, nag, ano na ako, na in ko yung sa male kanina, di ba sabi natin, 75 dozen ng males. Tapos, i-add ko rin yung sa female. So, meron ako dito, ano, uh, 15 plus 25, plus 25 ulit, plus 30. Pwede nyo siyang gawin ganon, or dahil difference naman ang hinahanap, pwede nyo isa-isahin. ano ibig sabihin ko doon? Papakita ko how I would do it, ha? Sa 2021, mas matangkad yung female ng 5. 5 lang. Ito yon Dito, matangkad siya ng 5 din. Dito, walang pinagkaiba. So, 0 yan. Tapos dito sa pinakahuli, meron kang gap from 30 to 20, so this is 10. So, ibig sabihin nun, instead na i-add ko lahat ng pula, tas i-add ko lahat ng blue, tas ipagbabawas ko yung, ibabawas ko yung blue na total sa red na total, pwede kong kumparahin na lang year per year, at ang sagot ay 20 times 12, 240. Make sense? Okay. Ganun lang. So again, pwede nyo gawin pa ganun, pwede pag gano'n, pwede nyo gawin, na ganyan, pareho lang naman yung lalabas na sagot. Alright? Now again, meron tayong playlist on graphs and charts, sets at iba pa. Panoorin nyo na lang mamaya. Medyo tumutulog na rin yung tam, tam ko. Hindi tayo umabot sa, si, sa 10K, 6K lang tayo tonight. So I guess, bitin tayo. So ganito na lang. Um, uh, we're going to study again tomorrow. Don't worry about that. Uh, I'll think of other ways. Pag-iisipan ko rin kung aabot kasi marami akong deadline sa totoo. Marami akong kailangan gawin din na trabaho. Pero kung kakayanin ng oras ko na gumawa ng word analogy, bukas ipupush ko rin. So, bukas na tayo magkakaalaman kung ano yung cover natin. But I'm hoping it's also going to be as helpful as the past few days have been for everyone. Ang ating Payo ni Ate Laika tonight, pakibasa. Ayan, type nyo rin sa chat box para hindi nyo makalimutan. Ayan, try natin na rhyming siya every night. The details do tell. Pilit na pilit, pero kaya nyo yan para madaling tandaan. Big sabihin lang nun, may sabihin nga na the devil is in the details. Or, the details really matter. You have to pay attention to the details. So, the details do tell which is right or wrong. Okay? So, maging very critical kayo, very, very um, attentive at focused sa bawat tanong, bawat salita. Na Nanan doon sa ganitong klasing tanong. Ang tendency kapag alam niyo na yung plan of attack, magiging careless kayo. So naging mas mababa ang score. Okay? So pay attention to the details para hindi kayo mabigla, hindi masayang yung mga inaral ninyo. Again, meron tayong study outline kung hindi pa kayo nagka kayo ngayon, di ba? Yung iba nag-leave daw para mag-aral for the next few days. Dito kayo magsimula. Okay? Yung mga ganyang klasing lessons nandoon din siya. Live tayo uli bukas, live tayo ulit sa Sabado. Anong oras niyo gustong mag-live? Um, let me know na lang din. Pero kasi ako, I try. Kasi may, ano, actually may work pa ako at the beginning of the day. So, I do this after. So, usually mga 7.30ish tayo. Um, if kaya mas maaga, I'll do it earlier tomorrow. No? But, uh, kung hindi nyo napanood lahat ng live stream natin, We'll post the links din. Um, kompleto naman siya, yung mga recording. This one in particular, kung kararating nyo lang, nalit kayo, um, panoorin nyo na lang uli. Uh, meron tayong full discussion na ma-record nito sa YouTube channel ng Team Laika, ha? Huh? Okay? Sige. Yan muna for now. Kakain na ako. <laughs> Kakain na ako. Tinatry ko talaga na <laughs> hindi tayo nagmamadali. Yun ang maganda. Uy, 1 million daw tayo ng likes sa TikTok, ha? Maraming salamat sa mga nanonood sa TikTok. Achievement unlocked. Pang ilang gabi na to na naka 1 million tayo. So, salamat sa kakatatap ninyo. Yung mga napudpud na ang thumb dyan, maraming salamat. We appreciate that. Kaya nyo umabot kayo ng 1,000 plus na nanonood sa TikTok. It's because of you. No? Salamat. And, again, see you tomorrow. Um, as we always say, ay, by the way, kung gusto nyo ng merch, shop.teamlaika.com help us keep this going. Actually, first time ko na nag-live halos gabi-gabi um, for the March 2024 exam. Ngayon ko lang to nagawa kasi nga may studio na. So, yeah, help us like keep this going. Um, I hope you support us. The box pala, resume shipping na daw tayo. So, if in case hindi naman kayo mag exam ngayong March, August kayo mag exam or may iba kayong i-exam, NAPOLCOM, AFSAT, gusto niyo maging jail officer, abogado, lawyer. Any exam na may English, math, logic, the, these could help. So, resume shipping na kami kung interesado kayo. Message us sa Team Like a Facebook page. Order na lang sa, team, sa TikTok shop natin. Uh, the planner is also still available. Pwede pa kayo magsimula na magbagong buhay ngayon. Walang sayang na page. This is an undated planner. And these things help us keep the operation going. So, um, I'm not gonna lie, I'm a little bit down these days kasi it's really tricky like to find the resources that we need. I have so many plans and dreams for the team. But alam na, alam nyo naman, restricted tayo sa kung ano yung resources natin. So anyone who wants to get the resources, get the the merch sa shop.teamlike.com, every bit helps. So sa lahat ng mga nagpapadala din, I think nagbiro yung team ko, nagpost sila na ng GCash link the other day. So yung mga nagpadala aminin salamat din sa inyo um hopefully we can keep this going but again even if yun naman ang lagi ko sinasabi even if i need to go back to like maybe working full time or doing something to earn money so i can keep creating content mababawasan lang yung content that i make probably kasi magugugus yung time ko but i will keep doing what i do i already fell in love with creating free educational content but again uh, the more of you who support us my channel members supporters natin channel patrons natin um the more likely it is for me to create as many videos as I possibly could so salamat sa inyong suporta eh? at uh, good night ay nag, may nagpa post ng ng uh, links ating uh, online banking yeah but and if you cannot support us financially that's perfectly fine i understand but please pray for us No? We need a lot of prayers, uh, me and my team, these days. mean decisions to be made uh, with the limited resources we have. So, I really don't want to move. I don't want to lose this studio. So, yeah, let us know. Um, then, if my mga iba kayong requests or anything, maraming salamat sa inyong lahat. And uh, as you always say, never stop learning. Aja-aja. Kaya niyan. I'll see you in next video and bye for now. Bye!